Hello, good afternoon, everyone. Welcome to my live. Ayan, naka-live tayo ngayon, guys. Tayo ng Mary Claire Costa from New Team Happy Miguel shout out. Ayan, may moderator ka na kapatid. Sample naman dyan, kuya. Anong sample? Anong sample ba ang gusto mo? Ayan, 3 million in the house. Ayan guys, abang-abang kayo guys. Tayong palaro ngayon. Marami tayong palaro ngayon guys. Meron din tayong Premier Last Chatter 100 Gcash. Ayan, ibababa ko muna yung Premier ko guys. Ayan, mag-i-start tayo ng palaro 7 o'clock. And then Premier guys, 8 o'clock onwards. Okay guys? Ayan, baba ko muna. Martina Olakhe from Team, ano yan? Kasama Premier. Baba ko muna isa. Ano ba to? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakit 8:30? Hindi ko pa pala ito na. Wait lang ha. Ayan, Martina, mega love shoutout sa iyo. Lisel, mega love shoutout. Leia May Alviola, mega love shoutout. Moderator Irma, mega love shoutout. Ayan, pa-share ng live natin guys. 7 o'clock mag-start tayo ng palaro guys ha. 7 o'clock. Huwag kayong mawawala guys. And then 8 o'clock yung ano natin guys. Sorry. 7:30 mag-start yung premiere natin guys ha. 7:30. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 30. Ayan, Leia Mia Viola, mega love shoutout. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. Rollerblading Play PH, mega love shoutout. Ayan, salamat sa inyo guys. Ayan, ibababa ko muna yung 7:30 mag-start yung premiere natin. And then, 7 o'clock mag-start tayo ng palaro, okay? Keep on sharing guys. $7:30 ito guys ha. 7:30 tayo mag-start ng premiere. Win 100 Gcash sa last chatter po. Wait lang, ibababa lang ni host guys ha. Baba ko lang po para maipin guys at mapuntahan nyo at matamsakan nyo pag hindi pa nyo natamsakan. Ayan, nandyan na po. Naibaba ko na guys. Ayan, Assistant Secretary Anlat Chika from Team Happy. Mega love shout out guys. Ayan. Ayan, abang-abang kayo guys. Ngayon guys, magpapagames tayo guys ha. Pinoy Henyo. Ayan, puro pinahinyo na lang tayo para dire-diretso yung laro natin, guys. Ayan, tusukan nyo muna yung nakapit. Bali, 4 kami may premiere ngayon, guys. 4. Bali, 4 yung mananalo ng 100 Gcash sa premiere, guys, sa last cutter po. Okay? Ayan. So mga hindi pa nakatusok dyan, tusukin nyo na yan. Baka tusukin pa ng iba. Ayan, may grab shoutout kuya. Sabi ni Miss Arlene, thank you so much, Miss Arlene. Di ba ba yung premiere 2020 TV? Sharing po ang susunod sa premiere ko after ng premiere ko, guys. Okay? Abang-abang kayo, guys, ha? Marami tayong palaro ngayon, guys. Kaya wag nang magpatumpik-tumpik pa. Ano pang iniintay nyo? 13 million in the house. Mega love shoutout po. Okay, guys. Ayan. Ayan, paramihin pa natin para magpa-games na tayo. Gusto niyo na ba mag-start tayo ng palaro, guys? Ayan. Gusto niyo na ba magpa-games tayo, guys? Tapusin ko muna to, hindi ko pa natatapos ito eh. Puntahan niyo muna yung binaba ko, guys. Puntahan niyo muna yung yung
Okay, Leilani Miranda, may jacket ka na po. Ayan. Okay, Assistant Moderate Ermonino. Mega love shoutout from Team Happy. Lisel Canlas, mega shoutout. Lisel Canlas, mega love shoutout sa iyo. Mega love shoutout po everyone. Monet Sabate, mega love shoutout. Okay, guys. Tinatapos ko lang guys itong papinoyhin nyo natin para makapag-start na tayo ng palaro. Ayan, Kimberly Espino, may jacket ka na from Team Happy. Kapatid na Hans, maraming salamat. Ayan, thank you so much. Hi, kabayan, sabi ni Kimberly. Ayan, tinatapos ko lang itong papinoyhin nyo natin na pahula natin para makapag-start na tayo ng pag-games. Okay? So, abang-abang guys, ha? Mayroon tayong 4 guys na Premier 100 Gcash po yan, kada isa. Simulan natin ng maaga para matapos din tayo ng maaga guys. Okay? Okay. Ayan. Kay Ponsherin, pag naka-15 tayo, mag-start na tayo. Rosemary Sabaresa from New Team Happy. Mega love shoutout Kuya Bicolano. Isabel Marie Noiles from BNC Family. Saan ka nga ulit sa Bicol? Host sa Legazpi City ako kapatid. Ayan guys, keep on sharing. Pag naka 15 to 20 na tayo na manonood, mag-start na tayo, okay? Monet Sabati from Team Happy, mega love shoutout. Ayan sa nakapin guys, kung hindi nyo pa yan napuntahan, puntahan nyo na yung nakapin guys. Yan yung premiere natin mamaya na 100 Gcash. Okay? Okay, Kamsur ako. Sa Kamsur ka. Legazpi City lang ako kapatid. Ayan.
Okay, dandan. Dan na po. Ayan, Albay, yes po. Gaspi Albay po ako, kapatid ng Hans. Share ko na sa GC namin. Ayan, salamat. Ayan. Ang nang dumami dami ng konti. Ayan, para makakasya guys. Ayan, antayin lang natin yung iba para makapagpagis na tayo. Dan Pin po, sabi ni Miss Leia May Albiola from UTIM. Happy. Ayun. Maraming salamat. Keep on sharing guys. Pa-share na lang guys para marami ang makapunta guys. Ayan. Mega love shoutout po idol, sabi ni Miss Levy Alice na from UTIM Happy. Ayan, share dan. Salamat Miss Levy. Ayan, pa-share guys. Team Happy. Si Georgina Flores. Ayan, mega love shoutout sa iyo kapatid Miss Georgina Flores. Mega love. Wow. Ayan, Miss Ann Lachika from Team Happy. Mega love shoutout. Ayan, dagdagan pa natin yung viewers natin guys para makapag-start na tayo ng games. Type ready. Kung ready na kayo sa palaro natin guys. Type present po. Idol, sabi ni Miss Georgina. Ayan, type present. Mega love shoutout sisis, sabi ni Leia May Albiola. Albiola New Team Happy. Type present guys para makapagpalaro na tayo. Ayan, as usual, Pinoy Henyo. Ang mechanics guys, huhulaan nyo lang po guys kung tao, bagay, lugar kayo, pagkain, English, Tagalog, mga ganun guys. Mega love shoutout po, Sir Bicolano, sabi ni Mary Jane Telebreco. Mega love shoutout sa iyo. Romela Ramos, TF, from BNC family. Mega love shoutout. Ayan, Dan Pin, sabi ni Miss Leia. Ayan, very good. Ayan, type present. Ayan, Sis Romela, mega love shoutout. 5 o'clock guys, start na tayo 5 o'clock, okay? Okay ba sa inyo guys? 5 o'clock, start na tayo, no? 5 o'clock, start na tayo ng palaro. Type presents. Sensya na busy, sabi ni Ma'am Normendak de Leon. Romela Ramos T from BNC family, present daw. Ayan, nasa na yung iba? Asa na yung iba para maka-start na tayo? Ayan. Present na ba lahat, guys? Okay, type ready kung ready na kayo sa ating unang laro, guys. Type ready. Ayan, taksak sabi ni Aisa Sinyadan. Ayan, meron din Telebreco, sabi niya, mega love shoutout po ating Mindap Dion. Type ready. Ayan, ready na kayo guys. Harley David, mega love shoutout sa iyo. Okay, ready na ba kayo guys? Okay, start na po tayo sa unang laro ng Pinoy Henyo. Ayan, maglagay muna ako ng Start, first game. Pinoy Henyo. Okay, start na po tayo sa first game guys. Okay. Hula-hula na tayo, guys. Tagalog. Bagay. Hindi po siya bagay. Yes, English siya. Pagkain, yes, pagkain po. Unlike siya, yes, pagkain siya. Pagkain, English. Pagkain po, English mga kapatid. One word, hindi po siya one word. Hindi po siya one word. Ay, may nakakuha na ng tamang sagot, guys. Stop na po. Naku, hindi pa tapos yung Stop na, guys. May nakakuha na ng tamang sagot. Ayan, Miss Georgina Flores. Ayan, congratulations sa'yo. Stop na, guys. May nakakuha na May nakakuha na kaagad ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay chicken curry. Ang bilis naman, Miss Georgina. Nakuha ka agad. Ayan, ang galing-galing naman. Wala pang
Ayan, 19 million in the house. Miss Georgina, congratulations sa'yo. Ang tamang sagot ay chicken curry. Ayan, ang nakakuha ng tamang sagot ko ay si Miss Georgina Flores. Ayan, pasend na lang Gcash. Ayan, pa-comment ng cash. Hindi atay, uy. Wow, congratulations po. Ayan. Congrats, Sisi, sabi ni Mary. Ayan po. Ayan. Pasend na lang ng Jabis. Ang galing-galing, no? Wala pa kang ilang minuto, nakuha na kagad. Ang galing-galing, galing-galing mo, kapatid. Ayan na, wait. Kopyahin ko muna yung number. Lagyan nyo ng slash, kapatid. 0975 919 2195. Ayan, nanalo ka ng 50 Gcash. Okay, kapatid. Mamaya pagkatapos ng live natin, sabay-sabay natin. Okay, congratulations ulit sa iyo, Miss Georgina. Okay, ready na ba kayo sa pangalawa, second game? Ready na ba? Ready na? Type ready kung ready na kayo. Nasa kategory may sagot na. Ganun ba? Okay. Type ready. Start na po tayo. Okay, start na tayo second game, guys. Tao, bagay, lugar, hayop. Bagay, hindi po. Hayop, hindi. Bagay, hindi. Pagkain, lugar. Ayan, may jacket ko na kapatid na ABCD at Gcash. Yes, lugar po siya. Jerry Caps, yes, lugar po. Lugar. Tama, lugar po siya. Lugar. Trabaho ng tao, hindi. Lugar po siya, lugar. Pilipinas, hindi po siya sa Pilipinas. One word, yes. One word po siya. Hindi siya 2 words. Yes, Jerry Caps International. 21 millions. International, lugar, 1 word. Hula-hula pa more. Ayan. Hindi po. Hindi po. Asia, hindi. Saudi, hindi. Malaysia, hindi po. Hindi po. Hula pa more. Hindi muna ako magbigay ng kategory para mahirap-hirapan naman kayo dyan, guys. Ayan, hindi muna tayo magbigay ng kategory para mahirap-hirap. Wala pang nakakuha so far ng tamang sagot. Hulaan niyo pa, guys. Alam ko mga Team Happy, mga magagaling kayo. Hula. Wala pa guys. Wala pa. Brazil, Roma, Finland, Cambodia. Stop yung nakakuha na ng tamang sagot. Si Isabel Marie Noiles. Stop na po, guys. Stop na po. Si Isabel Marie ang nakakuha ng tamang sagot po. Isabel ay Lebanon. Ayan, congrats sa'yo, tignan. May nakakuha na po ng tamang sagot si Isabel. Isabel Marie. Ayan, congratulations. Ang tamang sagot ay Lebanon. Ayan, congratulations sa iyo, Isabel. Ayan, congratulations, Isabel. Pakisend ng Gcash. Congratulations sa iyo, Miss Isabel. Ayan, can you please share your Gcash? 23 million in the house. Keep on sharing, guys. 0905 203. Asa na ba yun?
6461. 50 Gcash. Okay? Pawait na lang ng ano mamaya ha. 0905-236461. Okay? Congratulations. Okay, guys. Congrats sa nanalo. Okay, ready na ba kayo guys sa pangatlo nating games? Type ready kung ready na kayo sa third game guys. Type ready. Okay, start na po tayo sa third game. Start na tayo sa third game. Tao, bagay, lugar, hayop, pagkain, pangyayari. Hayop, di po. One word, yes. One word po siya. Yes, bagay po siya, Isabel. Bagay. One word, bagay. Yes, Leia May Alviola. Yes, English po. Bagay, English, one word. Yalla, Bira. Hindi po. One word, English, bagay. 25 million in the house. Mashallah. Hula, bangor, para makakuha ng Gcash. Mayroon pa-private ngayon, guys. Kaya ano pang inaantay niyo? Hula na, guys. Ayan si Imras G. Hello po, thumbs up. Ayan. Wait lang, baka may nakakuha ng tamang sagot. Wala pa? Bagay, English, one word. Ayan, ang bilis ng comment section. Sana hindi ako maduling ba? So far, parang wala pa naman talaga nakakuha ng tamang sagot. Hula pa more, guys. Wala pang nakakuha ng sagot. 28 million in the house! Mashallah! Thank you so much, guys. Maraming salamat po. Pa-share ha sa mga hindi pa nakapagpa-share. I-share nyo na yan, guys. Wala pa. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys, ha? Alam ko matatalino kayo, mga Team Happy. I know you will, makukuha niyo yung tamang sagot. Matatalino kayo eh. Na-miss nyo ba guys yung palaro natin guys? Almost 2 weeks din tayo hindi natuloy yung laro, no? Kasi na-busy si host eh. Wala pang nakakuha ng tamang sagot. Mashallah. Sige, hula pa mga kapatid. Wala pang nakakuha ng sagot na tama. Wala pa more. Naku, ang bilis. Hindi po. Catherine, mega love shout out. Sana hindi ako naduduling. Sana wala pa nakakuha ng tamang sagot kasi ang bilis ng comments. Ayan, 29 million. Ayan, 30 million in the house. Ayan. Marami tayong palas chatter ngayon guys. 4 yung palas chatter natin ngayon guys. Manalo ng 100 Gcash kada premier. Naku, total, kung kayong makakuha ng last chatter sa 4, naku, may 400 na kayo na tumataginting na Gcash. Naku, saan pa yan? Saan nyo pa yan makukuha guys? Napakahirap maghanap ng pera ngayon, kaya sipagan nyo na, galingan nyo. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Grocery, hindi po. Comforter, hindi. Remote, hindi. Light, hindi. Wallet, pillows, TV, printer, wala, hindi. ID, silver heater, oven, no, hindi. Toothbrush, no. Lego, candle, hindi.
Apron, no. Bible, hindi. Toothpick, hindi. Jacket, license, jacket, hindi. Hindi po. Umbrella, karaoke, hindi. Eyeliner, hindi po. Hindi po, hindi po. Creator, hindi. 31 million in the house. Calendar, hindi. Teaspoon, hindi. Hindi. Wala pang nakakuha ng samang sagot so far. Karaoke, hindi. Pillow, hindi po. Rosita, Gabriel, meron ng jacket. ID, map, hindi po. Rosita, may jacket ka na? Map, hindi po. Maps, hindi. Cigarette. Stop! May nakakuha na ng tamang sagot si Livia Rose. Livia Rose Baldon. Stop na guys, may nakakuha na ng tamang sagot si Livia Rose. Livia Rose Baldon. Stop na guys, may nakakuha na ng tamang sagot. Ang tamang sagot po ay needle. Needle po. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Livia Rose Baldon. Congratulations sa iyo, Livia Rose. Ayan, nasa na yun si Livia Rose? Livia Rose Baldon, kayo ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, ang tamang sagot po ay needle. Congratulations sa iyo, Livia Rose. Livia Rose. Congrats sa iyo, Livia Rose. Nabubulol na si host. Livia Rose. Ayan, pasend ng GCash. At ikaw ay nanalo ng tumataginting na 50 GCash. Ayan, saan ka pa? Ayan, 399. Mga kapatid, lagyan nyo ng slash para hindi ako duduling. 886-874. 090-9988-6874. Okay? Congratulations sa iyo, kapatid. Ayan, ikaw ang pangatlong nanalo. Third grade. Okay. Napakaligal. Sa streamer ko, kapatid. Jerry Caps, kung sino yung nauna dito sa live ko, sa StreamYard ko, yun ang susundin natin, ha? Dito kasi sa sa StreamYard ko, ang nauna si Livia Rose. Ayan, no? Livia Rose po ang nauna dito sa sa StreamYard. Ayan. Tingnan natin, guys, yung dito sa StreamYard ko po, okay? Si Livia Rose po ang nauna dito, kapatid na Jerry Caps. Okay? Sa StreamYard ko. Maria Vlog, ang susundin po natin, yung dito po sa StreamYard ko. Yung sa StreamYard ko po, kasi yun ang nakita, yung nauna dito. Yung sa StreamYard po. Ayan, o. Ayan, nag-read ako. Wait lang, ha, para fair. Sige, sundin natin yung sinasabi nyo na mag-backread ako. Wait lang. Livia Rose. Ayan, wag ka muna magpakampante dyan. Kasi merong umapila. Ayan. Needle. Nasaan ba yung sinasabi nilang needle? Na may nauna. Sino yung nauna? Sinasabi nyo? Wala. Wala, mga kapatid. So far, wala akong nakikitang may nauna kay Livia Rose. Livia Rose. Needle. Necklace. Medal. Wala.
Wala talaga mga kapatid, wala akong nakikitang nauna na needle kay ano. Wait lang guys ha. Mag-backread tayo para fair sa inyong lahat. Si Bert yun nakita ko sa taas pa idol, sa taas. Okay, wait lang. Ano ba yun? Saan ba ako nag-stop? Kaya ulitin natin guys. Olivia Rose Needle. Yan, standby muna kayo ha, kasi nagbabackread tayo ha. Nakakaduli. Yan. Susundin natin yung request niyo na mag-backread tayo. So far talaga guys, wala akong nakikitang bukod na si Liberos ang nandito sa aking screen. Ayan. Pero hindi pa rin ako tapos mag-backread. Wait lang. Hanggang sa pinaka-start. Wala. Needle. Huwag mo na akong pahirapan guys. Si Maria Bag, Kitty lang sagot. Nasaan ba? Nail, magnet. Sleeper wire. Sa pinakataas ba guys? Kasi wala talaga akong nakikitang sumagot ng needle na iba. Promise, wala talaga dito sa ko sa screen. Ito na guys. Okay na. Nandito, magkasunodan silang dalawa ni Jerry Caps. Ayan. Si Bert Window. Ayan. Nandito na. Okay na guys. Ayan. Congratulations. Ako, sa wakas nakita ko rin. Next. Ayan si Bert Window. Ayan, Bert. Nakuha ko na yung sagot mo. Ayan. Sa pinaka, pa pala? Pinaka-taas. Bert, pag-cash mo? Sobrang dami kasi ng Ayan. At least natagpuan. Okay? Nakita rin natin. Ayan. Better luck next time, Liberos. Okay, Bert, pa-share ako ng Gcash mo. Congratulations, ikaw ang nanalo. Yes. Kaya nga nagbabackread tayo eh. Ayan, congratulations. Bert, nandiyan ka pa ba? Ayaw mo na ba ng Gcash? Ayan. Pangulo na ba to? Pangatlo. Asan na si Bert? Nagtampo na si Bert. Bert, huwag ka magtampo. Nag-backload na tayo eh. Ayan. Saan na si Bert? Wala ko Gcash. Pwede po bang magpalipad? Bro, kung hindi po pwede ipon. Saan ko ipapalipad? Sa channel mo? Ayan, may upcoming ka ba? Ayan, nandito ako sa mo. Ayan, screenshot ko na lang itong bahay mo. Ayan, meron ka bang upcoming na May nakaset up ka ba na upcoming Wala ka namang upcoming na premiere? Maria Vlog, huwag ka nang dyan. Buti nga, nag-backread na nga eh. Kaya nga nagbabackread nga tayo eh. Si Maria Vlog, umaapila pa talaga. Nakuha na nga eh.
Maria Maria Vlog, huwag ka nang magano dyan. Magpapagulo ka lang na naman. Wala pa akong upcoming LS. So, paano palipad sa'yo? Ayan. So, pa nag-set up ka na lang kapatid na birth window? Bert? Lipad look ring, may galab shoutout sa'yo. Ayan. Harley David, may galab shoutout. Super thanks, sabi ni Harley David. Ayan. Okay. Hindi sumasagot si Bert. Okay, hayaan na muna natin. Basta ikaw yung nanalo sa pangatlo. I-PM, mag-ano ka na lang, mag-comment ka na lang dito sa ano ko. Mag-comment ka na lang dun sa community ko, kapatid, na Bert, kung saan ko ibibigay sa iyo yung ano. Kung gusto mo naman, load. Ayan, gusto mo naman, Bert, pwede naman load. Kung may number ka ng, ano mo, ilo-load ko na lang sa iyo yung 50 pesos. Tiwala ka lang po sa mga taga-BR, legit pa sa control. Control, si Jerry Caps host. Ayan. Anyway, nagpapasalamat naman ako sa inyo mga kapatid. Nagre-remind kayo na actually, sinusunod ko naman kayo ng backread, di ba? So, wag na kayong mang-bash na. Kung hindi ka kung hindi ka sinabihan na mag-backread, di ka magba-backread, mga gano'n, di ba? So, wag na tayong magsalita ng mga hindi nakaka-nais ba? Di ba? Thumbs up, good PM, daan. Ayan. Si Maria Maria Vlog may pagkapilosopo. Ayan, bait ni Kuya. Ayan. Ayan. Yes, move on na dapat. Yes, sabi ni Harley. Ayan. Kaya nga nagbabakrit tayo eh. Okay, kapatid na Bert? Okay, proceed na tayo sa proceed na tayo sa next game. Ready na ba kayo? Okay? Huwag na kasi magko-comment ng time. Okay? Okay, tayo sa pangilan na ba? Pang-apat. Okay, fourth game. Start na po tayo sa fourth game. Okay, start na tayo sa fourth game. Okay, ready na tayo sa pang-apat. Tao, bagay, hayop. Asan ko ba nilagay yung ano? I'm going on during the time I feel there's no one to say. This all and nothing really got away. Lugar, tao, hindi po? Bagay, yes, Jerry Caps, bagay po. Yes, bagay. Bagay, 2 words, yes, 2 words siya. Joycey. Bagay, 2 words. English, yes, Miss Lisel, English po siya. Bagay, 2 words, English. Sa bahay, kuya. Sa bahay, pwede. Bagay, English, 2 words. Hindi po, hindi. Ayan. Hindi po. Remote control, hindi. Microphone, karaoke set, hindi. Hindi po. Micro oven, hindi. 2 words, English, bagay po siya. Naku, yung aso, nakikipagsabayan pa sa ingay ko. Yung aso dito sa kapitbahay namin, nakikipagsabayan din sa ingay ni host. Whiteboard. Water bottle. Hindi po. 8 measure, SIM card.
Hindi po. 2 words ito guys ha, bagay. Pasensya na kayo guys ha, kung medyo na-open si host. Kasi alam mo naman, hindi tayo sanay lang nakakarinig ba ng nakakasama ng damdam. Pero good vibes lang tayo. Ayan, wala pa nakakakuha ng tamang sagot so far. Na-open lang ako sa sinabi ni Maria Vlog. Siyempre, nagbabackread naman tayo. Lagi naman tayo nagbabackread, di ba? Ever since naman nag-start ako nagpalaro, nagbabackread tayo palagi. Sa totoo lang, na-offend ako sa sinabi niya kasi siyempre maraming nanonood dyan. Siyempre, baka sabihin ng mga manonood, hindi ako fair, hindi ako legit na nagpapalaro, di ba? Siyempre, iwasan din po natin na maka-offend ng tao. Gusto ko lahat kayo fair, lahat kung sino yung nanalo na dapat na nanalo yung dapat ang bibigyan, di ba? Minsan nga, di ba, pag nagdo-doble-doble pa nga, minsan doble-doble pa nga ako mamigay ng ayan, Bert Window, stop na, may nanalo na. Stop na, si Bert Window ulit ang nanalo, oh. Si Bert ulit ang nanalo, congratulations. Ang tamang sagot ay piggy bank. Ayan, ang galing ni Bert. Ayan, congratulations sa iyo, Bert. Si Bert ulit ang nanalo. Ang tamang sagot, ayan o, ang galing ni Bert. Bert, congratulations. Stop na guys, stop na. May nanalo na po. Ang tamang sagot ay piggy bank. Ayan, si Bert ulit ang nanalo. Ayan, pinagpala si Bert. Si Bert Window. Congratulations. Ayan, dalawa na. Ayan, may nakadalawang okay. Kaya vlog, backread, baka may nanalo. May mag-backread. Mag-backread ka na. Mag-backread ka na Maria Vlog. Simulan mo na mag-backread, Maria Vlog. Power bank. Ayan. Huwag ka muna magpakampante, Bert. Nagbabackread si host. Ayan. Yung pinakahuling sumagot ng piggy bank si Bert. Sumunod si Francia. Dumanico. Ayan, so far si Francia Dumanico. Ayan, nagbabackread pa tayo ha. Antay-antay lang kayo guys, huwag kayong mainip guys. Baka meron pang sumunod. Ayan, nakakaduling lang naman talaga kasi yung Sumunod si Rina. Ayan, sinusulat ko lang ha para Sumunod si Rina, piggy bank. Ayan, so far si Rina. Ayan, wait lang guys ha. Kasi hindi mo naman talaga ito makikita ng isahan lang kasi sa sobra ba namang bilis ng ng comment section. Ayan, wait lang. Backread pa. Host. So far, si Rina ha? Si Rina yung nangunguna. Ayan, nagbabackread pa ako para double sure na wala nang makaba. Kasi ang hirap mag-backread ng isa-isa, no? Ayan, wait lang. Ayan, Maria Vlog, tulungan mo ako mag-backread dyan. Ayan, wala na. Ayan. Tapusin natin ito hanggang sa pinaka-start para sigurado. Measuring tape. Ayan. Hindi naman tayo nagmamadali. Marami pa naman tayong oras. Di ba guys? Ayan. Wala na ba yun? Ano ba yun? Limutan ko yun. Piggy bank. Wala na.
Ayan, stay put lang kayo guys ha. Ayan. So far si Rina. Si Rina yung nangunguna. Wait lang. Tuloy-tuloy lang natin to para ano na. Para hindi na tayo magdoble-doble magbakid ba. Di ba? Mas, huwag kayong magalala. Apat yung paano natin ha, last chatter guys, apat na premiere. Wala na, power bang tigi bang. Tigi bang. Wala na. Okay guys, congratulations sa iyo, Rina. Ayan, ikaw na yung pinakauna. So bali yung mga nakakuha ng tamang sagot, si Bert Windo, si Francia Domanico, and then pinakauna si Rina. Ayan, congratulations sa iyo, Rina. Okay, Rina, 07. 9568 342. Okay, congratulations sa iyo, Rina. Ayan, pangilan na ba natin to? 1, 2, 3, 4. Panglima na tayo. Okay, panglima na tayo, guys. Tama ba? 1, 2, 3, 4. Okay, panglima na. Okay, start na po tayo. Ready na ba kayo? Type ready? Okay, type ready. Start po tayo. Salamat, guys. Sabi ni Miss Rina. Congratulations. Okay. Panglima na. Bagay? Hindi po. Tao, bagay, hayop, pagkain, gamot, pangyayari. Ayan, yan yung mga kategory natin, guys. Yes. Salamat, Miss Jeline. Ayan. English, yes, English po siya. Hindi po siya lugar. Gamit, hindi gamit. Gamot, yes, Jerry Caps. Gamot po siya. Gamot, 2 words, hindi po siya 2 words. Paracetamol, hindi. Buscopan, 2 words, hindi po siya 2 words. Advil, hindi. Myra A, Losartan, hindi. Vitamin C, hindi. Ibuprofen, hindi. Medical, Nyosit, Vitamin A, hindi. Hindi po. Lagunde. Hindi po. Nangalay yung ano po. Salbutamol, hindi. Nichinamic, hindi. Amoxicillin, hindi. Salbutamol, hindi. Penicillin, hindi. Termin is Lagunde Alaxan, hindi po. One word ito guys, word. Medical. Efficacy, hindi. Tulungan nyo na lang ako guys mag-backread para madali tayo, no? Pag may nanalo. Silin, hindi po. Ayan, so far wala ako ng tamang sagot guys, ha? Prestaglocopine, hindi. Myra A, hindi. Enervon, hindi. Pyramide, hindi po. Hindi. Lipovitan, hindi. Benadryl. Bisolbon, hindi. Lagunde, walang harang pangit. Kaya mo yung mga harang na yan. Newsep, hindi. Hindi po.
Hindi po. Si Tirisin, hindi. Gamot sa bukol ba yan? Hindi. Hindi mo na ako magbigay ng ano na. Salbutamol, Imodium, hindi. Loperamide, hindi. Panadol. Kasi pag ginamit ko, pag sinabi ko yung pinaka-ano niya guys, yung pinaka-clue niya, for sure, mahulaan nyo kagad ito. Kaya hindi ko muna ibibigay yung, yung clue. Excuse me. Tamsak sabi ni Berbina, may jacket ka na? Berbina Perez, may jacket ka na po? Paracetamol, Bonamine, Tiki-Tiki, Paracetamol, Sleeping Pills, Medicol, Solmux, hindi, Imodium, Fortidi, Bioflu, Panadol, hindi po. Bonamine, Resecdo, Collagen, Strepsil, hindi po. Saridon, Paralexin, Pinacepril, hindi. Difalgen, wala pa. Hindi po. Maria Vlog, hindi ka pa nananalo. Galingan mo Maria Vlog, asan ka na? Hindi ka pa nananalo. Betadine, Algesic, Propan, Disodril, Salonpas, Anastrozole, hindi po. Amina, Growil, Lisonopol, hindi. Wala ako maisip. Yun lang. Monopril, Vicks, Benzonate, ano yun? Oh, no, hindi po. Biogesic lang ang alam. Wala ka nang ibang iniinom kundi biogesic lang. Alcohol, inhaler, hindi po. Hindi po. Ambroxol. Ito kasi guys, kung sasabihin sa inyo ang clue, automatic hula nyo pa agad ito guys. Mag-uunahan kayo. Alam ko lahat nyo alam to. Kaya hindi ko muna sasabihin yung next clue. Robitussin, hindi po. Ito, lagi akong merong ganito guys. Lagi akong merong ganito na gamot na to guys. Hindi ako nawawala nito guys. Lagi akong may stock nito dito sa kwarto ko. Hindi po. Antibiotic, hindi. Ay, maraming salamat pala guys sa mga nag-pray sa akin kanina sa aking laboratory. Ayan, thank you very much. Ayan, lahat naman po ng laboratory ko kanina is negative naman po ako. Ayan. Thanks God po, maraming salamat. Ayan. Hindi po. So far, wala pang nakakawa guys. Ha? Salabat, Omega, Betadine, Sting, Salonpas, Turmeric, hindi po. Slipacil, hindi. Tamsak, salamat, Mira, Blue, Nifenamic, hindi. Stress Tab, hindi. Pills, hindi po. Extreme, hindi. Cutting ko, Advil, kahit sa department store o sa supermarket guys, meron ito, mabibili mo to. Alam, parang sa supermarket meron din ito eh. Yung ibang supermarket meron silang ganito. Na tinda. Ficasin. At dahil negative ka sir sa lahat ng medical mo, pingi na ng clue. Sabi ni Miss Rina, mamaya na. Ay, naku. Mas-CPR na naman tayo. Ayan, tolak kami, ascorbic, hindi. Pangit naman ang ano ko, ng background music ko. Wait nga.
Hindi po. Forensic, hindi. Scots, hindi. Hindi po, hindi po, hindi po. Potency, closable, hindi. Inhaler, diatabs, hindi. Panabon, hindi. Nitrosan, profan, hindi po. Hindi po, hindi po. Neosep, hindi. Inhaler, hindi. Hindi. Hindi po. Hydrate, hindi. Alcohol, hindi po. Hindi po. Kating ko, hindi. Novamol, Saridon. Yung shoutout kuya, sabi ni Miss Lorna. Ayan, strip cells, hindi po. Multivitamins, hindi. Bonamin, hindi. Vice Planax, amoxicillin. Miguel shoutout to everyone. Capchalis, hindi. Manzanilla, night. Tawas, hindi po. Baby Rub, hindi. Losartan, Efficacent, hindi. Actually, so far talaga wala pa nakakuha ng tamang sagot. Bitit, hindi. Pensodials, hindi. Ano clue po, Kuya Bicolano? Gamot po siya, English, one word. Mabibili ito sa mga butika at supermarket, sa mga ilang supermarket, guys. Gamot, guys. Pwedeng inumin ng babae, pwedeng inumin ng lalaki. Ay, hindi siya iniinom, guys, ha? Sorry, bigyan ko na lang kayo ng clue na isa. Gamot siya, pero hindi siya iniinom. Okay? Ayan, binigyan ko na kayo ng gamot, ha? Ng clue. Gamot siya, pero hindi siya iniinom. Ayan na, ha? Ayan na yung clue ko sa inyo, guys, ha? Inhaler, hindi po. Pinapahid ba? Cutting ko, Salompas, Betadine. Tamsak, salamat sa pantamsak, Vanessa. Hindi po. Omega, Canistin, hindi. Si Budimacho, hindi. Hindi po. Hindi po. Wala pa lang ako ng tamang sagot, guys. Wala niyo pa, guys. Lola Rino Diyos. Trabatag, Biodermalin, BL, Brand, Pisan, hindi. Betadine. Naku, guys. Hindi nyo pa ito nangungulaan. Dr. Wong, Kasen, Wong, Aimo, hindi. Ako, Dr. Alvin, hindi. Hirap, sabi ni Maria. Soko ka na, Maria Vlog? Picascent oil, hindi. Hindi pa ba kayo gumamit nito, guys? Kaya hindi nyo mahulaan? Siguro kung hindi nyo, wala pang nakagamit sa inyo nito, guys. Ito yung nakalagay sa bote. Another clue, nasa bote. Manzanilla, sulfur, BCO, skin fighter, hindi po. RDL, hindi. Polydin, Caladrin, Massagerag, Calamine, petroleum oil. English. Yes, English po siya, Joyce.
RDL, Aquaphor, hindi. Calmosuprin, hindi. Calmosiptin, meron ako niyan. Ginagamit ko yan sa allergy. Meron ako niyan, BC Isabel. Kings, Artiolet, hindi. White flower, toner, Entra, hindi. Alcampor, polish. Myra A, hindi. Niceral, hindi. Toner, sulfur, hindi. One word English, gamot. Maxipil, hindi. Hindi naman gamot ang Maxipil eh. Pampaganda yan eh. Hexidol, hindi. Ako. Hindi po. Wala pa na ako ng tamang sagot. Pulbo ba? Hindi naman gamot ang pulbo. Underbirds, hindi. Betadine, hindi. Nahirapan kayo, no? Molin, hindi. Fluoxacillin, hindi. Methylene, hindi. Nahirapan kayo, no? Cherfer, hindi. Guys, hindi po siya vitamins. Hindi siya vitamins. Silin, hindi. Bactroban, vinegar, alcohol, hindi. Eye drops, brown sulfur, hindi. Aimo, Pusidin, no? Honey, sa Dolphos, hindi. Liquid siya, guys. Liquid. O, ayan. Ang dami ko ng clue na binigay. Nasa bote siya, liquid. Hindi siya iniinom. Basta gamot siya. Ayan, Active Kathleen. Salamat sa banner mo. Punch cream, hindi. Hindi siya pampaganda, guys, na gamot. Nakakagamot siya sa mga sintomas sa liquid. Basta hindi lang siya iniinom, guys. Green, Milko, hindi. Golden, hindi. Liquid siya. Ayan, may nakakuha ng tamang sagot. Si Isabel Marie Noiles. Ayan, congratulations sa iyo. Isabel Marie. Stop na, guys. Stop na. Ayan, oh. May nakakuha ng tamang sagot si Isabel Marie. Ayan, Isabel Marie. Congratulations sa iyo. Ang tamang sagot ay Bactidol. Oh, ayan, nasagot din Isabel Marie. Ayan, sa wakas nasagot din. Oh, mayroon pa bang ano dyan? For sure, wala naman sigurong magpoprotesta, no? Sa Isabel Marie lang nakakuha ng tamang sagot. Isabel Marie, Bactidol ang tamang sagot, guys. Ayan o, Bactidol. O, sabi ni Rina, may sagot daw siya. Asan? Ayan, apila na kayo. Backread. Ayan, tulungan niya ako. Asan na yun si Isabel Marie? Ayan, before kayo Isabel Marie. Punta muna natin si Isabel Marie. Tapos, proceed tayo kay... Sabi ni Rina, parang may sagot daw siya. Okay? Wait lang. Bakit muna tayo? Asa na si Maria? Bakit Maria? Maria, magbakrid ka na dyan. Isabel Marie. Bactidol. Wait.
Ano ba yung sinasabi mo? Wait lang. Asan ba? Paano ba? Wala ka dyan, sabi ni Lady. Sa caps lock host. Ano ba? Ita-type ko muna. Hindi ako marunong eh. I-type ko muna tapos caps lock ba? Control F. Control F. Tapos Macdidol. Wait lang. Control F muna ako tapos type Macdidol. Ayaw eh. Ayaw. Ay Diyos, hayaan na yan si host magano, sabi ni Marie Marie. Okay, Miss Georgina, sige na. Ayan, si Miss Georgina na yung nanalo. Congratulations sa'yo. Ayan, wala namang ibang nagpo-protesta, si Rina. Okay, Rina, pa-share ng Gcash. Para dire-diretso na tayo. Ayaw nga eh. Ayan, Miss Rina, pa-share na lang ako ng Gcash mo. Ayan, congratulations. Hinamat na si host. Ayan. Okay. Ayan, Miss Rina. 0907 95 68 ay, meron ka na pala dito, sorry. 342. Ayan, okay na, congratulations. Nakailan na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Nakalima na tayo, ano? Okay, pang-anim na tayo, di ba? Pang-anim na tayo na games, no? Ayan, pang-anim na tayo. Ayan, congratulations. Okay, pang-anim na tayo na laro, no? Okay, pang-anim. Start na tayo sa 6th game. Start na tayo sa pang-anim na laro, guys. Okay, tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari. Type ready tayo, papin ni host. Mamaya. Pag nandito na yung aking ano. Pagkatapos ng ano natin, ang premiere, pag kaya pa ng oras, magpabring ni tayo. Okay, tao, bagay, lugar, hayop. 2 words, hindi po. Pagkain, hindi. Tao, yes. Miss Georgina, tao. Tama, tao po. Yes, tao. Tao po, tao. Pangalan ng tao, yes. Pangalan ng tao, Miss Isabel Marie. Pangalan ng tao. Michael Jordan, hindi. Yes, artista siya, Livia Rose. Babae, hindi po siya babae. Artista, yes. Hindi po siya babae. Local, yes, local siya. Iba na Alawi, hindi. Artista, yes. Complete name. 2 words. Sa Pinas lang po, yes, sa Pinas lang. Slater Young.
Rico yan. Piolo Pascual. Hindi. Enrique Hill. May asawa na? Yes, may asawa na po siya, Joyce. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po, hindi po. Derek Rabal, hindi. Kong TV, hindi. Agamulak, hindi. Hindi po. Hindi po. Buhay pa siya, buhay na buhay. Ayan, may nakakuha ng tamang sagot si Hans. Si Harley David. Stop na po. Stop na, may nakakuha ng tamang sagot. Si Harley David po ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, congratulations sa iyo, Harley David. Ang tamang sagot po ay si Eddie Gutierrez. Ayan, congratulations. Ang tamang sagot, Eddie Gutierrez. Ang tamang sagot ay nakakuha ay si Harley David. Harley David, congratulations sa iyo. Okay, Harley David, congratulations. Okay. Thanks po. Pa-share ng Gcash. Harley David, pa-share ng Gcash. Okay na yun, Isabel. Wag na tayo. Okay na yun para hindi tayo mahirapan. Wrong spelling, basta magkasing tunog, okay na yun. Basta magkasing tunog ng tamang sagot. Okay? Consider na natin yun. Okay, guys? Para dire-diretso na tayo. Ayan, saan na ba yun si 0916? Mabait naman tayo, guys, di ba? Okay na yun. Wrong spelling, okay na. Basta kasing tunog ng tamang sagot. 3, 5, 4. Okay? Magpapabringin tayo, saglit lang. Okay? Wait lang. I-adjust ko lang yung premiere ko, guys, ng premiere ko, ha? Para dire-diretso yung laro natin, guys. Ayan. Gawin po 6:30 yung premiere ko para wag nyo na ayusin ang spelling nyo, sabi ni Joyce. Ayan. Ayan, guys. Wait lang. I-adjust ko lang yung premiere ko para dire-diretso yung ano natin, ha? Wait lang. Gawin ko 6:30 yung premiere, ha? Guys. Kasi, ano yun, para dire-diretso ang ano natin. 100, para habang nandyan pa kayo, hindi kayo busy. Ayan. Magpapabring nyo tayo. Wait lang. Win 100 Gcash. Okay? Ayan. Ayan, ginawa ko yung 6:30 p.m. guys yung ano ha, yung premiere ha. Okay? 13, 14, 15. Okay na ba sa inyo guys? 6:30 no? Magpapabring nyo tayo. Okay, si Maricel na una sa taas. Si Maricel na una daw. Nauna daw sa taas si Maricel. Then Max, ayusin yung spelling nyo para okay tayo. Grabe naman yun. Wait lang, si ano daw, sino ito? Tamsak Sir Becolano. Si G. Angelo, ayan, Miguel shoutout. Asa na yun? Yun, bring me. May nag-apila, sino yun? Ang sagot, guys, Richard Gutierrez ang sagot. Richard Gutierrez po ang sagot, ha? Si Maricel Evangelista? Asa na ba yun? Wait lang. Harley David. Wait lang ha, ano muna tayo. Asan man dito sa Harley David, Richard Gutierrez. Wait lang ha, mag-backread tayo. Eddie Gutierrez. Ayan, si Maricel Evangelista. Ayan, si Maricel Evangelista. Ayan, Harley David, may nauna sa'yo. Excuse me, sorry guys. Si Maricel.
Ayan. Ay, may nauna sa'yo si Miss Maricel Evangelista. Guys. BG lang ako. Sige, sige, Bert, kapatid. Ayan. May nauna. Sorry, kapatid na ano. Harley David. Si Miss Maricel po ang nauna. Eddie Gutierrez ang sagot din niya. Nauna sa'yo. Ayan. Ayan. Congratulations sa'yo, Maricel Evangelista. Pa-share ng Gcash. Miss Maricel, better luck next time, Harley David. Eddie Gutierrez po ang sagot. Asan na si Miss Maricel Evangelista? Magpapabili tayo guys, huwag kayong aalis, saglit lang. Asan na siya? Halaka kuya, congratulations, sabi ng Lord Ignacio. Ay, nag-backread tayo guys kasi merong may nauna pala. Then Max TV, may galab shout out. 6:30 guys yung yung premiere. 6:30. Ayan. Better luck next time, Miss Harley. Harley David. Ayan. Ayan. New team Harley Versus. Asan na si Maricel? Ang tagal mag-send ng Gcash. 0935. Lagyan niyo naman guys ng ng 991. 09358 991 735. Okay. Pangilan na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, pang-pito na, no? Mira Blue, mega love shout out. Okay, start na tayo sa pang-pito. Guys. Tao, bagay, lugar, hayop, pagkain. Hindi po siya hayop. It's not English. Hindi po. Bagay, hindi. Pangyayari, hindi. Food, hindi. Pagkain, hindi. Name po siya. Tagalog. Maya po. After nitong parte hindi. English hindi. Artista Mona Lisa. Yes, Mona Lisa Kalika, yung counting happy. Yes. Name ng tao, Jerry Caps. Yes. Pangalan ng tao. Dagol. Maria Clara. Mahal. Babae, hindi po siya babae. Complete name. Rufa Gutierrez, hindi. Wrong spelling, correct spelling. Any. Basta, magkasunod ng tamang sagot. Hindi po. Consider kahit mali yung spelling, ha? Basta kasi tunog ng tamang sagot. Richard Gutierrez, hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi. Vice ganda, hindi. Hindi po. Ang ingay ng aso.
Wala pang nakakuha ng tamang sagot so far. Guys. Matanda na, pwede. Hindi po. Lalaki, local, artista, pangalan ng artista. Local, lalaki. Buhay na buhay pa, guys. Naging artista ito sa Channel 2, naging artista sa Channel 7. Parang naging artista rin yata ito ng Channel 5 eh. Palipat-lipat siya ng channel eh. Dati taga-ABS-CBN siya. Mr. Po, hindi. Vicente Manansala. Joe Hilario. Hindi po. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Guys, huwag kayong aalis, guys. Kasi 6:30 mag-start na tayo sa 100 Gcash na last chatter sa Premiere. Mag-start tayo ng 6:30 sa Premiere. Ayan. Yung nakaping, guys, mag-premiere tayo ng 6:30, 100 Gcash yan. Huwag kayong aalis. Ayan. Hulaan nyo pa, guys. Hula, hula. May asawa na po ba? Parang wala pa siyang asawa. Parang, may asawa na ba siya? Hindi ko alam kung may asawa na to. Ronnie Liang, hindi? Paolo Avellano, hindi? Enchong D. Ryan Bang, Raver Cruz, Dingdong Abansano, Ronda Ricketts, Bimbol Rocco, hindi? Bawi Di Gusto. Nagdahil sa YT, di ko na maalala mga artist. Oo nga, kapatid na din. Maraming gumagaya sa kanya. Grabe, marami yung nag-impersonate sa kanya, guys. Paulo Bidjones, Martin Del Rosario, Donnie Panganlina, hindi. Jason Abalos, Ted
Filon. Hindi naman artista si Ted Filon. Newscaster. Hindi siya ang kapatid. Hindi siya hang. Hulaan nyo guys. Napakagaling na artista nito guys. Napakagaling na artista. Sobrang galing niya. Goya Bonda, hindi. Gab Valenciano, hindi po. Bayani at Bayani, hindi. Barang Gessler, hindi. Empoy, Garde Versosa, hindi. Jericho Rosales, Patrick Garcia, hindi. Magaling ito na artista guys eh. Daniel Machinaga, hindi. Joseph Estrada, Jeff Anjiman, Gerald Anderson, Coco Martin, Black Jack, hindi. Gerald Anderson, no. Jake Cuenca, Dennis Padilla, Dennis Trillo, James Reed, Enchongdi, Gilbert Limonia, Coco Martin, Jake Cuenca, Alan Paule, hindi. Sergiap, no. Hindi po. Suko na, sabi ni Lorna Ignacio. Huwag kang susuko kapatid, di ka pa nananalo. Suko na rin si Joyce. Huwag kang munang suko, di pa kayo nananalo. Ayon Perez, Garista Jano Gibbs. Hindi po. Isco Moreno. Bilisan nyo na guys, kay para meron pa tayong tatlo after nito. Tatlong Pinoy Henyo, tapos after nito, proceed tayo ng premiere ko. After ng premiere ko, bring me tayo. Magpapalaro tayo ng 5 bring me, okay? After ng premiere ko 6:30, magpapabring me tayo ng 5, okay? May tatlo pa tayo na Pinoy Henyo. May tatlo pa tayong natitira na Pinoy Henyo. Then, proceed tayo sa premiere ko. And then, bring me na tayo. Hindi na ako manonood ng TV. Maluoy. Sorry. Sorry si kapatid din mo. Team Happy, maawa naman kayo sa akin, Team Happy. Panoorin nyo naman yung mga short video ko. Makadagdag man lang sa views. Mga Team Happy. Ayan, alam nyo naman mga Team Happy, mahal na mahal ko kayo. Kaya lagi ako nagpapalaro, di ba? Tulungan nyo rin ako, panoorin nyo rin yung mga short video ko, guys. Mga short lang naman yun, mga seconds, minutes. Joey De Leon, ayan. Joshua Garcia, Phil Morales, Wendell Ramos, Joey Paras, hindi. Garde Versosa, Ian Veneracion, ayan. Aljord Abulmeca, hindi po. Ayan, pag hindi ito nahulaan, guys, pag hindi nahulaan, punta tayo sa premiere, sa Nakapin. 100 Gcash yan. Victor Silayan, Jose Manalo, Ian Veneracion, Victor Basa, Michael B, Billy Crawford, Sian Lim, Dennis Padilla. Naku guys, hulaan nyo na guys. Joseph Estrada. Wala pa nakakuha. Guys, huwag kayong maalis. Magpapalas chatter tayo. 6:30. Ilang minutes na lang. Ayaw nyo ba manalo ng 100 Gcash? Sa last chatter, guys. Jan Lapos. Hindi. Jan Lloyd Cruz.
Tom Rodriguez, hindi. Ayan. Para pag 7 o'clock, guys, kakain muna ako, ha? Pag 7 o'clock, para pagkatapos ng kumain, proceed ulit tayo sa pag-games. May palaro pa tayo, tapos meron pa tayong tatlong, after ng premiere ko, may tatlo pa tayong ano, ha? Last chatter. May premiere pa tayo na 100 Gcash last chatter. Ayan. Wag kayong maalis. Sirit na, nauubos na oras, sabi ni si Priyan Lachik. Hindi pa, may oras pa tayo. Ilang minutes na lang yung premiere. Ayan, meron pa tayong natitira na 16 minutes. Tama ba? 16 minutes, no? First letter ng name. Secret. Denmax. TV. Secret. Mahulaan nyo kaagad. Secret. Secret muna. Secret. Guys, sugurin nyo yung premiere ni Hosa. May 100 Gcash na last chatter yan. Ayan, saan ka pa? Marami tayong palaro, magpapabring mo pa tayo, tapos may tatlo pa tayong premiere mamaya. Ayan, huwag kayong aalis guys, may premiere tayo malaki. 10 minutes na lang, mag-i-start na yung premiere. 100 Gcash yun. At magpapabring niyo tayo. Pagkatapos ng premiere ko, bring niyo na tayo guys. Meron ang host na kasagot, wala pa. Christopher De Leon, hindi. Jimmy Santos, hindi. Aston Padilla, hindi. AG Marquez, hindi. JMD Guzman, hindi. Christopher De Leon, hindi po. Chappy, hindi. Jan Franz, hindi. Tawang-tawa si Francia Dumanico. Roel Santiago, hindi. Jose Manalo, hindi. Naku guys, napaka-famous dito nung araw. Ang galing-galing nitong mag-arte. Kayo nga, asa na yung maka-premiere? Asa na yung iba? May 10 pa. Asa na yung 10 million in the house? Di ba 30 plus kayo kanina? Nasa na yung ibang Team Happy? Pipremiere na tayo. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Eddie Garcia. Patay na si Eddie Garcia eh. Buhay pa to guys, buhay. Buhay na buhay. 90s ba? Yes. Sumakit na ulo ko, sabi ni Alan Chika. Ano yun? Slater Young? Yes, Slater Young. Sabi ni Nerissa. Escobedo. John Prats, hindi. Binuhay si Eddie, sabi ni Joyce. Sonny Person, hindi. Kempi De Leon, Jeff Aijuman. Patrick Garcia, hindi. 90s, ay, hindi siya 90s. Nasa 80s yata siya, 80s. Sakit sa ulo ng isip, lahat na sagot na ata. Sabi ni Francia. One with Bundog, hindi. Herbert Bautista, Baron Dessler, Michael B. Paulo Contes, Juan with Bundog, Ryan Agoncillo, Gary Silva. Lalaki siya guys, lalaki. Nasa 80s to 80s, tama. Herbert Bartolome, Leandro Munoz, Aga Mulak, Bibi Gandang Hari, Raymart Santiago. Ako guys, ilang minutes na lang guys, mag-start na yung premiere. 12 minutes na lang ha, 12 minutes na lang mag-premiere na tayo ha. In 5 minutes, pag 6:25 na hindi pa nakuha yung sagot, sugod muna tayo sa premiere ha. Si Babalo patay ng Hans. Jerry Crabal, Cesar Montano, Loe Diloso, hindi. Gabi Concepcion, Romnick Sarmenta, Andrew Swimmer, Luis Alandi, hindi. Ron Morales, Ma'am Jalbert De Leon, mega love shoutout. Res Cortez, Randall Quizon, Jack Roberto, Eric Fructuoso, hindi. Epic Quezon, Paulo Contes, Bimbol Rocco, Hero Angeles, Albert Martinez, Raymond Luen Chico, hindi. Love Chico. Moy Palaboy, hindi.
Jason Abalos. Ayan. In 11 minutes, mag-start na yung premiere. Tawang-tawa si Tina mo si Anlat Chika. Tawang-tawa dahil walang nakakakuha ng tamang sagot. 11 minutes more guys ha, mag-start na yung premiere. Ayan, huwag kayong aalis, malapit na tayo mag-premiere, 100 Gcash. Ako, unahan kayo sa last chatter guys, 100 Gcash, saan mo pupulutin yung 100? Pwede may, kung ayaw mo naman ng 1 week na data, may pambili ka na ng 2 kilong bigas. Di ba? Oh. Hindi. Francia, wala pang nakakuha ng tamang sagot, promise. Wala pang nakakuha ng tamang sagot, promise. Pag nakikita ko na may nakakita ng nakasagot, sinasabi ko naman kaagad, di ba? Ako guys, halos lahat nasabi nyo na munting ito na lang ang hindi nyo nasasagot. Ricky Dabao, Noel Santiago, hindi. Tommy Abuel, Ariel Rivera, Lito Lapid, Juan Bundok, TG Trinidad, sabi nila kamukha ko raw yan. Sana, Chris Villanueva, hindi. Terso Cruz III, hindi. Oyo Boy Soto, Romnick Sarmenta, Philip Salvador, may tatlo naman Lods Maluoy, sabi niyan. Romnick Sarmienta, Sonny Parsons, Martin. Huwag na muna tayo magbigay ng clue kasi yung mga naunang palaro ay mga ang bilis-bilis yung nahulaan. So ngayon pahirap-hirapan naman natin guys. O di ba? Kahit isang beses lang medyo mahirap, di ba? 6:21, 9 minutes na lang guys ha, 9 minutes mag-start na yung premiere. Huwag kayong aalis. 100 Gcash yan. Bahala. 100 Gcash yung cash chat. Solid Legaspi, Ronnie Ricketts, hindi. Robin Padilla, Roy Vinson, hindi. George Escrigan, hindi. Roderick, ayun, salamat sa Diyos, may nakakuha ng tamang sagot. Isabel Marie, stop na guys, stop. May nakakuha na ng tamang sagot. Roderick Paulate. Ayan, o. O, di ba nasagot din Isabel Marie? Ang tamang sagot, Roderick Paulate. O, stop na guys. May nakakuha na ng tamang sagot si Isabel Marie Noylis from BNC Family. Ay, salamat. May nakakuha ng tamang sagot. Stop na guys, stop na si Isabel Marie. Isabel Marie. Oh, di ba? Isabel Marie. Oh. Walang nakakuha ng ibang tamang sagot bukod tangi si Isabel Marie. Di ba? Oh. Ayoko na sa Earth, sabi ni Anlat Chika. Oh. Oh, Isabel Marie, congratulations sa iyo. Agoy, Roderick Paulati lang pala, sabi ni Isabel Marie. Isabel Marie, pa-share ng Gcash. O, di ba? Sabi niya kay Lilospi, parang meron ka. Asan yung sagot ni kay Lilospi? Meron ba? Kay Lilospi, may sagot ka ba, Roderick? Ronnie Ricketts, kay Lilospi, meron ka bang sagot? Nauna ako, sabi ni kay Lilospi. Tingnan, wait lang ha. Mag-backread tayo. I-backread muna natin. Kasi sabi si Kylie Lospi daw. Oh, Isabel, Marie, may nagpo-protesta. Wait lang. Asan ba yung sagot mo, Kylie Lospi? RG Rosales, Robbie Domingo, Rocon, ayan, Kylie. Ayun, meron nga, si Kylie Lospi. Ayan, Kylie Lospi, nakita ko na. Sorry. Ayan, medyo malabo yung mata natin. Ayan, si Kylie Lospi, ayan. Kunti lang yung pagitan eh. Sa pinakaunang-unahan lang. Ayan, Kylie Lospi. Isabel Marie, sorry. Better luck next time. Okay, Kylie Lospi pa siya ng Gcash. Roderick Paulati po yung sagot. Harley David. Isabel Marie, nauna sa iyo. Si Kylie Lospi, nakita ko. Nasa pinakaunahan.
Ayan, kay Luspin, pa siya ng Gcash. Ayan guys, sugurin muna natin yung premiere. Ayan, 6 minutes. Punta na tayo sa premiere. Punta na muna tayo sa premiere guys. Premiere na muna tayo. Ayan, kay Luspin, pa siya ng Gcash. Archie Alimiana, Miguel Shot. Rosemary. Ayan, punta na muna tayo sa premiere. Sa premiere na muna tayo. 5 minutes, mag-start na. Kay Luspin, pa siya ng Gcash. Kay Luspin, are you still there? Guys, punta na muna tayo sa premiere. In 5 minutes, mag-start na po. Rosemary, tapos na po. May nanalo na po. Si Kylie Lospi po. Ang tamang sagot po ay si Kylie Lospi. 0963 1954 162. Guys, punta muna tayo sa nakapin, guys. Mag-start na po in 4 minutes. Guys, mag-start na po yung premiere 100 Gcash yan. In 4 minutes, mag-start na po, guys. Ayan. Punta na muna tayo sa nakapin, guys, sa nakapin. Ayan, sa nakapin po, guys, sa nakapin. Punta na muna tayo. Ayan. You're welcome, kapatid. Punta muna tayo. PK Heidi, Miguel of shoutout. Yes, i-delete mo na, kapatid. I-delete mo na. Ayan, punta na muna tayo. Mag-start na yung premiere, guys. Anong meron? Nagpapalaro po kami. Nagpapalaro. PK Heidi, Miguel of shoutout. Ayan, punta muna tayo sa nakapin. Sa nakapin muna tayo. In 3 minutes, mag-start na po tayo, guys. Mag-start na po, guys, in 3 minutes. 11 million in the house. Punta na tayo. Ayan, 100 Gcash po yan. 100 Gcash. 100 Gcash, 100 Gcash. Punta na tayo sa nakapin. Punta mo na, may nakapin dyan, George Bautista, sa screen mo. May nakapin dyan, i-click mo lang yan, yung Bicolano TV Vlogs na naka-highlights ng naka-highlights ng yellow. Ayan, i-click mo yan. Yung nasa nakapin. I-click mo yung link, tapos, ayan. 100 Gcash po yan. In 2 minutes, mag-start na po. Ayan, ayan, mag-start na po. In 2 minutes, mag-start na po, guys. Ayan, 8 million in the house. Punta muna kayo sa nakapin, guys. 8 million in the house. Punta muna tayo sa nakapin. Baka hindi pa kayo nakatamsak. Tamsakan nyo na, guys, ha? And mag-comment na kayo sa comment box and then proceed kayo sa live chat. Ayan, sa nakapin. Para after ng premiere, magko-commercial muna tayo ng mga 3 kanta. Kakanta muna tayo. Then proceed tayo sa Bring Me. Okay? 10 million in the house. Punta muna kayo sa nakapin, guys. Sa nakapin muna po tayo, guys. 10 million in the house. Mag-start na po yung premiere ko in 1 minute. Ayan, 60 seconds na lang. Mag-start na po. In 60 seconds, guys, mag-start na, guys. 100 Gcash po yan, mga kapatid, mga langga, mga kasutsot. Teen Channel, mega love shoutout. Ayan, paunahan po yan, guys, ha, paunahan. Last chatter, 100 Gcash.
Okay, 60 seconds. Mag-i-start na po, guys. Excuse me. Excuse me. Listen to the music. I'm Guido Hernandez. Guido Hernandez. Lady in white, punta muna tayo sa nakapit. Mag-start na yung premiere. Lady in white, punta na nakapit. Start na po, 100 Gcash. Win 100 Gcash yan. Lady in white, punta muna tayo sa nakapit. Ayan, nag-start na po guys, nag-start na. Ayan, start na po guys, start na. Ayan, wag po kayo mag-skip ng ads. Ayan, salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Ayan. Ayan, nagka-countdown na guys, nagka-countdown na. Meet up soon. Sige, Miss Lorna. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Salamat sa mga nagpapaharang.
Jonel sa Gyno. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Ayan, malapit na matapos guys. Ayan, antayin lang natin. Malapit na matapos. Excuse me. DJ Jonel sa Gyno. Antayin lang matapos natin guys yung premiere ha. Ayan. Antayin lang natin guys. You are listening to the music of Filipino Mix Love DJs. Ayan, tingnan natin kung sino yung nanalo guys. Naku, may nanalo na. May nanalo! Wait lang. I-refresh ko pa ng isang beses. Refresh. Alam mo, may nanalo na guys. May nanalo. Ayan, may nanalo na. Ayan, may nanalo na tayo guys. Ayan, may nanalo na po. Ayan, ibaba ko lang muna yung... Guys, yung mga hindi nakapunta, yung mga hindi nakahabol, pa-playback na lang ako guys, ha? Agoy, nawala agad, sabi ni Lady White. Tapos na. Ayan. Another premiere, another 100 Gcash. Last chatter. Wait lang, ibaba ko muna yung kay Idol, ha? May nanalo na, wait lang. I-announce ko yung nanalo. Ma'am Norminda Billion, tapos na po yung premiere. Katatapos lang Ma'am Minda ng premiere ko. Yan, antayin natin yung iba guys. Pasabog ako na announcement guys. Ayan. May pasabog si host na announcement. Antayin natin yung iba guys. Okay. Dalawa yung kukunin ko na nanalo, guys. Dalawa yung kukunin ko. Ayan. Asa na yung iba? Antayin natin. Mira Vlog, mega love shoutout. Joycey, mega love shoutout. Antayin natin yung iba. So, dalawa yung kukunin ko na nanalo, guys. So, yung last chatter natin, guys, manawanan ko lang yun guys sa premiere ko lang. Okay? So, i-announce ko na kung sino yung nanalo. Okay? Kapag wala dito, yung second last chatter, kukunin natin yung third last chatter. Okay? Pag wala dyan, yung second last chatter, yung third last chatter ang kukunin natin. So, listen guys, yung nanalo sa last chatter natin ay si
Jerry Caps. Congratulations sa iyo, Jerry Caps. Ikaw ang nanalo ng 100 GCash. Okay? Congratulations sa iyo, Jerry Caps. Bigay ako ng 100 ng GCash number mo. Okay. Jerry Caps. Type present. Congratulations. Pag hindi nag-type ng present, nako, disqualified. Perhaps, ayan pa siya ng GCash. Katatapos lang ng premiere, Ma'am Minda Perez. Yung premiere ko, katatapos lang po. Okay, Jerry Cup 0975. 0975. Asa na yun? Ba't nawala? Asa na yung number mo? 097543 235. Okay. Ready na kayo sa second last chatter. Second last chatter winner for 50 pesos GCash. Congratulations! Congratulations sa second last chatter for 50 GCash. Congratulations sa iyo, Kambals TV. Kambals TV. Type present kung nandyan ka. Type present. Salamat po, host. You're welcome. Ayan, Kambals TV. Magka-count tayo ng 30. Ayan, mag-count tayo, ha? Kung wala dyan si Kambals TV, pupunta tayo sa third last chatter, okay? Magbibilang muna ako, okay? Dapat mag-type present. Okay guys, natapos yung 30 seconds, wala si Kambals TV. So, pupunta na tayo sa third last chatter na winner. Kung sino yung pangatlo na last chatter, ready na ba kayo guys? Ready na? Walay si Kambals TV. So, ang pangatlo na last chatter na mananalo ng 50 GCash, walang iba, kundi si Lipad Lucring! Congratulations sa iyo! Lipad Lucring, type present. Type present, Lipad Lucring. Type present, Lipad Lucring. Kung wala si Lipad Lucring, nako, magka-count ulit tayo na friends. Lipad, nako, nag-present ka agad si Lucring. Congratulations sa iyo, Lucring. Ayan, nandyan. Okay, nanalo ka ng 50 GCash. Okay? Lipad Lucring, asa na yung ano mo? 0975. Dapat maglagay kayo ng ng slash. Dinudulong niyo naman si host. Lipad Lucring, kulang ka ng isang number. Pakiulit, Lipad Lucring. Pakiulit. Kulang ng isang number. Kulang ka ng isang number, Lipad Lucring. Lipad Lucring, mali yung number mo. Pakisend ulit. Ayan, congratulations, Jerry Caps. 09, naku, lahat naman nilagyan ng slash. Ganun pa rin, naduling ako. 095142 9217. Okay, congratulations, Lipad Lucring. Dapat, pag naglagay ng slash, 0975/514/9217. Ganun ang paglagay ng slash. Okay. Out na ako, loads. Pakain ako na muna ng kids. Congrats sa mga winners. Okay, guys. Okay. Yung mga kakain, guys, kumain na muna. Magbe-break muna tayo, guys. Kasi meron tayo drink pa. Magpapadrink pa tayo. Break muna tayo, okay? Okay, guys. Tapos bumalik ulit kayo kasi meron pa tayong palaro, guys. Magbe-break muna tayo at meron pa tayong tatlong natitirang premiere
na inaantay ko lang. Okay? Kumain na muna ko, guys. Ma'am Norminda Pilion, tapos na po yung premiere ko, Ma'am Minda Perez. So, mag-start tayo after ng mga 7:30. 7:30 mag-start tayo ng Bring Me. 7:30. Okay? Kakanta muna ako, guys. Kasi habang nagpipremiere ako kanina, guys, kumakain ako. So, kakanta muna tayo, guys. Okay? Gusto niyo ba muna kumanta ako? Kantahan ko muna kayo. 7:30, mag-start tayo what time po babalik? 7:30, mag-start ulit tayo ng premiere. Ng premiere ng Bring Me na tayo, Bring Me na. Okay, Bring Me na tayo sa 7:30, okay? Ayan. Bumalik kayo, guys, na huwag kayong mawawala. Magtambay lang muna kayo dyan, tambay nyo lang. Tambay nyo lang yung mga cellphone nyo dyan. Ayan. Jerry Cavs, congratulations. And sino nga yung nanalo kanina? May isa si Lipad Lucring. Okay? Kakanta muna ako, ha? Sige, kanta na pangit habang kumakain ng iba. Ayan si Miss Karen talaga, oy. Okay? This is all of you guys. Excuse me. Miss kami nababaliw sa'yo. Kami nang gigigil sa iyong mga labi. Sa kita mo na kahit puti. Di na alam kung ano ang aming gagawin. Pag nakikita mukha mong kay ganda, sumasayaw ang tanawin. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sa tulad mo. Oo, nakakauhaw ka, nakakadala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Di mo alam o baka naiis ka lang. Pag lumalapit, biglang sumusungit, bakit ka nagagalit? In love ka ba? O iniwan ka ng boyfriend mo? Kami umahaha, di magsasawa, ito'y sabihin sa'yo. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sa tulad mo. Oo, nakakauhaw ka, nakakadala, nakakasakit, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Di mo alam, miss kami sa kita mo na kahit puti. Di na alam kung ano ang aming gagawin. Pag nakikita mukha mo kay ganda, sumasaya ang tanawin. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang isang tulad mo. Nakakauhaw ka, nakakadala, nakakasabit, nakakakaba, nakakapagod ka. Isipin ka, nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sa mo.
Nakakauhaw ka, nakakadala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang isang tulad mo. Oh yeah. Nakakauhaw ka, nakakadala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapag-isipin ka. Thank you very much. Maraming salamat, guys. Good evening, everyone. Good evening sa inyong lahat. Ayan, 7:30, guys. Mag-i-start ulit tayo ng palaro, okay? And then, 8 o'clock, guys, 8:30, mag-i-start yung premiere ni Idol JP at may palas chatter po yun na 100 Gcash po, okay? So, 7:30, mayroon tayong pa-bring me, okay? So, another song, guys. Matatapos din yan. Okay, another song, guys. Para sa mga nagmamahalan. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Oh yeah. Di ko na kaya ang manap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, pagkapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang puso ko't damdamin ay umiiyak. Buhay kong ito ay wala nang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Everybody sing! Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay umiiyak. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Kahapon lamang, kahit sarap ng ating pagmamahalan, ang sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Kahapon lamang, tayo ay nagsumpa, ang sabi mo pa, ako'y di mo iniwan. Ngunit bakit ngayon nagtatapat na mayroong ibang mahal, at sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa akin? Nadurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo, magkalitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kaya tagapin na mawawala ka na sa akin.
Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdik at kirot ang dulot sa akin damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Miss Christine Channel, nagalab shoutout. Lipad Lukring, table 8, isang case ng beer at isang sisig. Yes, on the way. Paano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap lang ba ng isa ang makapiling ka langit sa akin dahil sa pagsuyong naghari sa atin. Paano ang puso ko nagkamali? Patatawarin mo kayang muli. Nasa'yo lamang ang pag-unawa dahil ang saktan ka'y di ko magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-isa. Paano ang puso ko nagkamali? Patatawarin mo kayang muli. Nasa'yo lamang ang pag-unawa dahil ang saktan ka'y di ko magagawa. Paano ang puso ko kung wala ka sinta? Paano ang puso ko kung mayroon na iba? Paano ang puso ko, paano na nga sinta? Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Sabi mo'y ako, pangako mo'y hindi magbabago. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Aking nadarama, kalungkutan sa buhay ko. Nais ko'y magkasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aking nakikita, hindi magagawa. Hindi ka awit ko iyo at ang ibig ko'y tanging sa'yo, sinta. Ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Okay guys, maraming salamat po. Maraming salamat sa nanood sa premiere ko while ago. At sa mga hindi po nakapanood ng premiere ko, please, paki-playback na lang po later. Salamat.
tatandaan, mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, lasing na ako. Ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Lasing na ako, guys. Lasing na si host. Maraming salamat, guys. Host. Shoutout Lady and White, Normin De Leon, Lipad Lukring, mega love shoutout. Ayan, 7:30 mag-start ulit tayo, ha? Isabel Marie Noynes, BNC Family, mega love shoutout. Okay, another song, guys. Ala pa more! Cheers! 7:30, sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Sa mga kumakain, shout out. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Miss Claire Villana, mega love shout out. Salamat. Joyce, mega love shout out. 7:30 guys ha, magsibalikan ha, 7:30. Ayan, nagbaba ng bahay. Sa mga sandali ito, di ako magbabago. Lasing na ako. Lasing. Marilin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko. Makulinayo pa, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Palablab ako sa binaba ni Lady in White. Oh, salamat sa'yo. Oh, salamat sa'yo. Ayan, lablabin po natin yung binaba ni, ayan, ay, natamsakan ko na ito kapatid na Lady in White. Natamsakan ko na yung binaba ko kapatid. Thank
Thank you guys. Maraming salamat po sa pakikinig nyo. Ayan, maraming salamat. Guys, ito po ay sabi, hindi po ako, hindi po ako professional na singer. Just for fun po lang ito guys, na ginagawa ko. Ayan, okay? So, maraming salamat. Okay, you want for song, guys? May oras pa tayo. Ayun, may konting oras pa tayo. Ano ba yung next song? Hindi ko alam ito. Jerry Caps, salamat. Kumain ka na kapatid ng Jerry Caps? Kakanta muna ako. Tulala sa isang gabi at di mapakali at nakaraan minumuni-muni di lubos maisip bakit nagkalayo kaya ngayon ako'y isang bigo nagkulang ba ako sa iyo kaya tayo ngayon nagkalayo walang nagawang kasalanan kundi ang nagmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Bakit kung sino pa ang totohanan? Wait lang, ibaba ko lang yung hagdan, guys. Wait lang guys ha, mababa ko lang yung ano. Bakit hindi ko mababa? Ayaw. Wait lang guys, bababa ko lang yung hagdanan. Ayaw. Excuse me. Hindi mo ba yung hagdan? Bakit yan? Ayaw mababa yung hagdan, guys. Ayan, ito na. Iiwanan. Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pang nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Ayan. Next ko na guys. Ayan. Wait lang. Ayan. Wait lang guys ha. Kukulang ako ng tubig. Saglit lang po. Ayan. Idol JP, nandyan na yung yung hagdan. Akyat ka na. Wait lang. Kuha lang ako ng tubig.
Ayan, sorry guys ha. Nagkuha lang ako ng tubig. Grabe, ang init. Pawis na pawis ako. Alam nyo guys, pagod na pagod ako guys. Kasi maghapon ako sa ano. Maghapon ako sa... Hindi, nagano muna ako. Nagkuha lang ako ng tubig guys. Wait lang. Ito na. Ayan. May sounds pa ba tayo? Ikaw ang pag-asa na sa'yo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, yun ang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko na nalintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Shot puno. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Anin ko ang buhay kung hindi ka kapiling. Mabuti pang umanaw kung hindi ka sa akin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Giliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Ay, salamat, natapos din. Ay, meron pa. Ay, salamat sa Diyos. Meron pa pala to. Birthday Dindo, mega love shoutout. Joycey, mega love shoutout. Laban Ubawa, sabi ni Miss Karen Altares. Antayin lang natin yung iba guys na. Eight o'clock yung premiere ni Idol JP guys ha.
Yan dyan nakapin. Paminsan-minsan naalala pa rin kita. Yes, malapit lang. Kahit ngayon mayroong nagmamahal ng iba. Lady in White, Megalobin Throat, Rhea de Kenya, may isip nitong damdamin ng pagbalik. Salamat, Miss Rhea de Kenya. Para bang nariyan ka pa sa aking tabi? May jacket ka na, kapatid. Muling nadarama ang yakap mo. Sinusumpan ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alang-alang mo'y nagpabalik. At aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Yung aso nakikipag-joke sa piling ko na kahit nasan ka man. Salamat, Beth Tigli. Isipin mo ko kahit paminsan lang. May jacket ka na, kapatid. Beth Tigli, salamat. May jacket ka na po. Paminsan-minsan. Tapusin ko lang ito, guys. Then proceed na tayo sa palaro. Larawan mo unti-unti pumapatak ang luha ko. Pagkukulang kahit sinasabi mahal ko siya sa puso ko, ikaw pa rin ang mahal ko. Lasik na. Ayan, nandiyan na ba yung iba? Wala pa yung iba, guys. Antayin natin yung iba, guys. Wala pa yung iba. Alam mo'y nagbabalik at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hindi na nagbalik yung iba. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako paminsan lang. Ayan. Nandiyan na ba yung iba, guys? Meron pa tayong natitirang Pinoy inyo. Ayan.
Ayan, tulog na ang iba host, Bicolano. Oo nga, natulog na. Asa na yung iba? Meron pa tayong natitira na 1, 2, 3. May 3 pa tayong Pinoy Henyo. Kailangan matapos natin to. Yung 3 Pinoy Henyo, may 3 pa tayo na ano. Nakakapito pa lang tayo eh. Pinoy Henyo. Tawagin nyo na yung iba guys para makaano na tayo. Ayan, wait lang. Gano'n mo ako lang. Tawagin nyo na yung iba guys para makapag-start na matapos na natin itong ano. Para matapos na natin to guys kasi gusto ko rin magpahinga guys. Pagod na pagod kasi ako guys. Naubos yung isang araw ko sa ano sa laboratory ko kanina. Ang tagal ng ano. From 7:30 ako pumunta doon. Natapos ako ng 3 p.m. 3 p.m. sa hospital. Kala ko bro. Tapusin, Lorna, may 3 pang natitira na Pinoy Henyo. Tapos magpa-bring me tayo. Tapos after ng bring me, ano na tayo, tawag nito. May 3 pa, tapos 5 bring me. Tapos punta na tayo sa premiere. May 3 pa tayong premiere na natitira. Ayun, nasa na yung iba guys para makapag-proceed na tayo. Tawagin nyo na guys. Guys, yung nakapin, 8 o'clock yan ha, yung kay Idol JP. 8 o'clock yung premiere niya. Hindi, maya na tayo mag-bring me kasi magpipremiere si Idol JP eh. Ng 8 o'clock. Tapusin muna natin to. May tatlo na lang to kapatid. 3 na lang ito na Pinoy Henyo. 3 na lang. Tapusin muna natin tong Pinoy Henyo. 3 lang naman ito eh. 3 na lang. Ayan, type ready na kayo sa Pinoy Henyo. Then proceed. Pagkatapos nitong 3 Pinoy Henyo, mag-Pinoy, ano na tayo, mag-bring me. Ayan. Okay, ready na kayo guys? Type ready. Okay. Pang-8 na to guys ha, pang-8. Okay, ready? Start na tayo sa 8th game. Okay, start na tayo guys sa 8th game. Start na. Food, hindi po. Shelly Rodriguez, may jacket ka na. Hayop, hindi po siya hayop. Lugar, hindi. Tao, hindi. One word, hindi po. Yes, one word siya, one word. Tagalog, yes, Tagalog. Yes, Shelly Rodriguez, welcome. Pwede kang sumali. Pasyalan, hindi po. Hindi siya 2 words, hindi. Bagay, hindi po. Pagkain, lugar, hindi. Event, hindi. May galap sa to, sabi ni Joy Ada. Gamot, hindi. Inumin, hindi. Hayop, hindi. Food, hindi. Pangyayari, yes, tama. Pangyayari po, moderator, my dear Team Happy. Yes, pangyayari po siya, Tagalog, 1 word. Okay, go. Pangyayari, Tagalog, 1 word. Pangyayari, Tagalog, 1 word. Nanghulog, hindi. Hindi po. Hindi.
Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi, hindi. Pangyayari, one word, Tagalog. Pangyayari, one word, Tagalog, yung inuulaan. Hindi po. Brother Blading PH, may galab shoutout. Tagalog, pangyayari, one word. Hindi po. Hindi po. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Hindi po. Excuse me. Wala pa nakakuha ng sagot na tama. Hindi po, hindi po. Ayan, stop na, may nanalo na si Joycey. Ayan, stop na. Stop na, may nanalo na po si Joycey. Ayan. Ay, hindi, mali pala, sorry. Mali pala yun. Sorry, hindi pa, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Go lang, go. Ayan, may nakakuha na ng tamang sagot meron na si Harley David. Stop na, guys. Stop na, may nakuha na si Harley David. Ayan, ang tamang sagot ay nabundol. Yung sagot naman kanina ni is binudol. Mali yun. Nabundol yung tamang sagot. Harley David, congratulations sa'yo. Harley David, congratulations. Harley David, you got the correct answer. Nabundol po yung tamang sagot. Nabundol, hindi po binudol. Yes, sure na po. Sure na. Sure na. Nagdadalawang isip siya. Stop na po, Miss Maricel, may nakakuha na ng tamang sagot. Ayan, Miss Harley pa share ng ng GCash. Tamsak sabi ni Colua Gabriel, mega love shoutout sa iyo. From Helping Hands. Ayan. Sabi ko lagyan ng ng slash. Hindi nilagyan ng slash. 099 563 9524. Okay na? Okay? Noted? Copy? Okay, pang-siyam na tayo, pang-siyam na. Start na tayo sa 9th game. Ayan, congratulations. Pang-siyam na, pang-siyam. Binodol Joyce, asa na yun? Asa na yung sagot ni ni J? Ano? Ni nabundol si Harley. Si Joyce, wait. Tingnan mo na si Joyce, wait lang ha. Mag-backward ulit tayo. Mali yung nambudol. Binodol, mali yung asan yung nambudol, mali yung nambudol. Binurol, mali. Nabudol, mali yung nabudol. Nabundol ha, nabundol. Nabutira, nabundol. Nabundol si Harley.
Ayon sa mga tatamo step. Asa na yun? Binudol yung sagot mo dito, Joyce. Ayun, nabundol. Tama, si Joyce nga yung nakakuha ng tamang sagot. Sorry. Si Joyce. Sorry, number 8. Si Joyce nga. Sorry, Harley. Merong nauna sa'yo. Sorry, hindi ko masyadong nakita kaagad. Joyce, pasend ng Gca. Sorry. Harley, sakit na nga pangalawa na to. sorry kapatid na Harley David. Ayan pa, Joyce. Pa-share ng Gcash mo para makaproceed tayo sa ano. Kasi yung nakita ko sa'yo is binudol yung una ko nakita. Kaya sabi ko, ay, akala ko tama. Mali. May nauna ka pa pala na school. Sorry kapatid, sorry. Pa-share na Gcash mo, Joyce. Yan, may dalawa pa tayo. 0955 742 7737. Okay, start na tayo sa pangsyam. Okay, start na tayo sa pangsyam, guys. Okay, start na guys. Start na sa pangsyam. Tao, bagay, lugar, hayop, pagkain. Yes, pagkain po siya, lady in white. Pagkain po. Pagkain. Tama, pagkain. Yes, English. Hindi siya one word. Pagkain, English. Hindi po siya one word. Two words, yes, my dear Team Happy Moderator, yes. Pagkain, English, 2 words. Wala pa guys. Sakit nilang ulo ko guys. Kanina pa kasi ako. Nakatatlong oras na pala tayo. English, yes po, English, 2 words. Pagkain. Yes, pwedeng dessert. Banana bread, hindi. Hindi po siya ulam. Kare-kare, hindi.
Wala pa more. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Idol baby sa palpab. Salamat sa blessing, sa pakulay. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Mega love shoutout Sir JP, sabi ni Miss Arlene Tirit. In 9 minutes guys, mag-start na yung premiere ni Idol JP app. Wala pa nang ako guys. Janice Pinedno, meron ka ng jacket? Ayan kapatid Janice, may jacket ka na? Salamat. Wala pa nakakuha ng tamang sagot guys. Pagkain, English, one word. Pagkain, English, one word. May sumagot kanina pero pinakamalapit. Mali yung second word niya. Two words po yan, two words. Two words English. Two words English, pagkain or food. Hindi po. May sumagot na kanina ilang beses, mali yung niya, second word. Yung first word niya tama. Hala, unahan kayo guys, unahan. Ulit-ulit yun sinagot yun, kaya lang mali yung second word. Ako ng tamang sagot. Wala pa. In 6 minutes guys, mag-insert na yung premiere ha, kapag hindi pa nasakuha yung sagot. In 5 minutes, 4 minutes, punta muna tayo sa nakapin ha, sa kay Idol JP. Ayan, in 5 minutes. 7:55, sugod muna tayo sa premiere ni Idol JP ha. Nakapin po guys, malapit na. 6 minutes more na lang mag-start na. Ayan, wala pa nakakuha. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Wala pa.
Ayan, yung nakapin guys, puntahan muna natin guys. Malapit na mag-start guys. Ayan, sugod muna tayo guys sa nakapin. Sugod muna tayo sa nakapin. Ayan. Malapit na mag-start yung premiere niya. Stop mo, pin. Guys, stop muna tayo guys. Stop muna. Stop muna, punta muna sa nakapin. Stop muna. Punta muna tayo sa nakapin. Stop muna po. Walang nakakuha ng sagot. Punta muna tayo sa nakapin. Punta muna sa nakapin, guys. Sa nakapin muna tayo. Punta muna tayo kay Idol JP. Malapit na mag-start. Stop muna. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Stop muna. Punta muna kay Idol JP. Yung nakapin, guys. Malapit na mag-start. Sa nakapin muna tayo, guys. Sa nakapin. Ayan, punta muna tayo guys sa nakapin po. Sa nakapin muna tayo guys. Salamat. Punta muna tayo sa nakapin po. Sa nakapin. Ayan, salamat. Sa nakapin muna guys. Wala pa. Joycey, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Nagbabakrid ako. Nagbabakrid ako kapatid. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Don't you worry, Miss Joycey. Don't you worry, nagbabakrid ako. At saka hindi ko pa naman pwedeng sabihin yung tamang sagot kasi wala pa nakakuha. So ako munang may karapatan magbakrid. Punta muna kayo sa nakapin muna kayo guys. Kapatid na rollerblading PH, salamat. Pasupport ako kapatid rollerblading ng premiere ni Idol JP. In 2 minutes mag-start ako. Ayan, in 2 minutes mag-start na po guys. Please. Ayan. Malapit na mag-start guys. Malapit na. Ayan, punta muna tayo sa nakapin guys. Punta muna po tayo sa nakapin, sabi ni Kamakala. Sa nakapin. Punta muna tayo sa nakapin, guys. Malapit na po mag-start. Maawa, maluoy kayo, guys. Punta muna kayo kay Idol JP sa ating super chatter for tonight at sponsor for tonight. Punta muna tayo sa nakapin. At congratulations sa mga nanalo kanina guys sa aking last chatter. At sa mga nanalo sa palaro. Ayan. Lorraine Cielo, may moderator ka na po. Dan sa nakapin. Punta muna tayo sa nakapin guys. Punta muna tayo sa nakapin guys. Maluoy, maawa kayo. Sa nakapin. Ayan. Sabi ni kapatid na rollerblading PH. OTW sa nakapin. Salamat, bro. Ayan, salamat mga palangga. Sa nakapin na po tayo, guys. And 60 seconds, mag-i-start na po, guys. Pasupport muna ako guys sa premiere ni Idol JP sa super sticker natin for tonight, si Idol JP. Maraming salamat. Dan na po, paano po game nyo? Ay, yung palaro po na Miss Lorraine Cielo. Yung Pinoy nyo, 150 Gcash po kada isang games na panalo. At pag kaya pa ng oras, may bring tayo mamaya. Kasi may dalawa pang kasunod na premiere na 100 Gcash. Punta muna tayo sa premiere ni Idol JP guys. We'll begin shortly na po. Puhulaan mo lang yung Pinoy henyo.
kapatid na Lorena, Cielo. Ayan, nag-start na po mga palang ng araw. Sa mga hindi nakapanood, hindi umabot sa premiere ko while ago, pa-playback na lang po ako guys at mag-comment sa comment box para ma-notify ko kung nanood kayo guys. Salamat sa inyo. Happy, maraming salamat. Guys, nag-start na. SCV2 Federline, SVD, and Ricky Julie. Punta na ka pinsan na kape. Salamat sa mga nagpaparang dyan. Loading dito ay may explain kung paano ang game. Yun lang, Miss Lorena, Cielo. Mabagal yung data niyo, nakadata ka lang. Ha? Sa nakapin. Grabe ang ingay ng aso dito sa amin. Pagsabayan din sa akin. May dalawa pa tayo guys na premiere. After nito. This is Hansi. Punta muna tayo sa nakapin guys, sa nakapin. Guys, punta muna tayo kay Idol JP. Ines Maritim, happy mega love shoutout. Sandy on the mix. Mega love shoutout sa iyo, Juan Anjo, Tamsakdan, salamat. Punta muna tayo, Juan Anjo, sa kay Idol JP 2020 TV. Kay Idol JP 2020 TV muna tayo pumunta kasi nagpi-premiere siya. May palas chatter po, 100 Gcash. Ayan.
Joanna Yanjo, punta muna tayo kay Idol GP. 2020 TV po. Salamat sa patamsak. Ayan, binaba ko yung ano, ayan. Ayan. Tahan nyo muna guys. This is the mix of DJ Ruel. Guys, punta muna tayo sa premium ni JP 2020 TV guys, please. Pa-support 100 Gcash plus tracker yan. This is the mix of DJ Ruel. Ang ganda naman dito sa ano, sa lugar na to. Oh. Si Vanessa nagbibigay na kaagad ng Gcash niya. Ang ganda dito sa pinuntahan mo. Ano siya, very old na ano na building. Ito yung pinag-concertan niyo ba, Idol? Ah, to, ano pala to? Akala ko yung ano. Salamat, Joan Yanjo.
sarap mamili dito ng mga ano ba itong mga paninda? It's all or nothing, baby, got away, driving me crazy. Need somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way I'm not right another day, babe. And tonight falls, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was Ma'am Norminda, nasa premiere kami ni Idol JP. Hintayin lang natin kung sino yung nanalo. Hintayin natin kung sino ang i-announce ni Idol JP. Ayan, hintayin lang natin guys kung sino yung nanalo ha. Manong Vlogger, mega love shoutout. Magandang gabi po sa lahat. Ayan, salamat. We need them. We do by Sky Team. need somebody to feel, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy. Salamat kapatid na Manong Vlogger. Magandang gabi din sa'yo. I like the way you know. Ayan, yung kasunod na premiere, si Francis Kitchen guys ha. You get me through. Hindi na ako nakipag-help kay Sir JP nakakaduli mo. I was scared. Nauna akong mag-premiere kapag premiere ako kanina ng anong oras ba ako nag-premiere kanina? 7:30 ba yata ako nag-premiere? Ako nag-premiere 6:30. 6:30 kasi maaga ako nag-LS kasi grabe pagod na pagod ako kapatid. Nagpaano kasi ako nagpa-laboratory ako kanina. Simula umaga, ang aga ko pang nagising kanina. 5 a.m. gising na ako. Tapos pumunta ako ng laboratory kasi yearly nagpapa-laboratory ako, nagpa-blood chem ako. Pumunta ako ng 7:30 sa clinic. Natapos ako doon kapatid around 3 p.m. Ang daming nagpapa-laboratory. Tapos yung doktor ang tagal. Tapos, ayan, thanks God, okay naman yung result ng blood chem ko. Kaya lang, mataas lang yung cholesterol ko. Pinagda-diet ako ng doktor ko. Sakit sa ulo kasi mainit, tapos kanina umaambon-ambon tapos iinit. Masakit sa ulo yung yung panahon. So, sabi sa akin ng doktor ko, thrice a week daw kailangan ko mag-exercise, mag-bike daw ako or mag-jogging thrice a week. Kaya yun. Antayin lang natin si Idol JP kung sino panalo. Ayan, antayin lang natin guys kung sino yung nanalo. Ayun. Tapos sa February, pinababalik na naman ako sa February kasi i-check kung okay na yung ko. Kailangan ko ulit mag-laboratory kasi i-check yung ko, cholesterol. Actually kasi talaga guys, tumaas talaga yung ko. Tumaba talaga ako, tumaas. Naramdam talaga na mataas yung cholesterol ko kasi malakas ako sa rice. Kahit kumain mga fatty foods. Iwasan ko lang daw muna, sabi ni Doc, yung mga fatty foods na mga tsaka yung mga sweets. Ayan, yun nga kapatid ang sabi sa akin ng doktor na kailangan ko daw mag-exercise, kailangan daw yung mga kinakain ko everyday, kailangan matunaw daw yun sa katawan ko, kailangan i-exercise ko daw yun ng mga moderate na exercise, katulad ng pag-jogging, pagbabike, set up, mga ganun ba na exercise.
ubo. Hindi naman okay, nauubo lang ako kasi pag kumakain ako ng matamis, nauubo ako. Pero okay naman ang ubo ko. Kasi allergy ko to sa, may allergy kasi ako eh. Wala na gano'n ako, wala na ako mga ano kasi nagpa-blood chem ako ng overall kanina. Wala naman, okay naman lahat ng results ko. Ayan. Oh, ang hirap pa naman magkasakit ngayon. Ayan, Idol JP, nandiyan ka pa ba? Okay na ba kung sino yung nanalo? Ayan, si Joanne. Ayan, may nanalo na. Si Joanne Anjo ang nanalo, guys. Ayan. Ayan, nandyan ba si Joanne Anjo? Ikaw po ang nanalo. Ayan, sinabi na sa akin ni Idol JP. Joanne Anjo, winner. Ayan. Somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I try to love the way you don't know the play. You love the day bleeds. Ayan, Joanne Anjo, winner ka po sa last chatter. Pasend na lang ng Gcash. Ayan. Ayan, pa-share na lang ng Gcash po. Pa-share ng Gcash, guys. Ayan, congratulations sa iyo, Joanne Anjo. Congratulations, ikaw po yung nanang Gcash chatter ni Don JP 2020 TV po. Ayan. Ayan, nandito na yung 0950 912 50 28. Ayan, congratulations. Tonight for Okay, meron pa tayong kasunod guys ha. do it. And I'm so Diba, ito lang guys yung na-upload kanina, yung na-upload na wala pa nakakuha. Start ulit tayo dun guys, sa pagkain, English 2 words, okay? Start ulit tayo sa pang-siyam na game. Okay? Ano yon? Pagkain, English 2 words, English. Okay, go. Fruitcake, hindi po. Ulam, hindi po siya ulam. Dessert, yes, pwede. Pwede siyang i-dessert. Halo-halo. really get away. Apple pie. Bake ma. Hindi. Corn dog. Hindi. Pineapple pie. Sandwich roll. Corned beef. Maha Blanca. Shanghai lumpia. Indian mango. Hindi po. So far, wala pa lang ako ng tamang sagot, guys. Ayan, hulaan nyo pa, guys. Liquid, hindi po siya liquid.
Dark chocolate, green peas, hindi po. Deep fried, halo-halo, black peas, hindi. Fried peanut, hindi. Please welcome I, Nana Kuya. Hindi po, hindi. Naglalagab na ako. Banana cake, hindi. Buko pandan, hindi. Macaroni salad, honey cream, potato salad, mango graham, lava cake, egg pie, mango graham, carrot cake, potato chips, french fries, honey syrup, graham balls, cassava cake, pancit bihon, honey bee, chocolate mouse, cassava cake, black cake, cinnamon cake. May sumagot, actually may sumasagot dyan. Nana Kuya. Mali lang yung second word niya. Kanina pa yun. Kung hindi pa tayo nagpapapremiere kay Idol JP. Sagot siya ng sagot, mali yung second word niya. Mango cake, ubi jam, butter cookies, pichi, strawberry pie, banana cake, Somebody to say, leche flan, say, I guess I pie bread, sapin-sapin, obio bread, ice cream, strawberry tarts, cinnamon bread, cheese bread, fall. ubi cake, Do it all. mango pie, peanut brittle, hopia coffee, I was given mango tart, chocolate cake, cinnamon rolls, vanilla cake, tonight. Shanghai tang, choco brownies, mango graham, chocolate cake, no, Garden and the strawberry cake, graham ball, butternut, graham wafer, chocolate cake, banana bread, cinnamon rolls, chocolate fudge, strawberry flavor, choco wrinkles, chocolate brownie, brownie spread, mango graham, marshmallow, chocolate cake, chocolate brownies. Wala pa naman ako ng tamang sagot. Graham mango, dried mango, obi turon, sapin-sapin, And this time I feel there's no cinnamon cake, mango float, chocolate jam, chocolate cupcake, turon malagkit, and we could bread pan, delicacy ba kuya? Basta ano to, hindi siya ulam. Pwede siyang merienda. Pang merienda guys. Chocolate rolls, choco waffles, bread rolls, chocolate milk, butter coconut, chocolate cake, tuna pizza. Paborito ko nga to guys. Alam mo nung bata ako. Sarap nung gusto mong kainin to. Lalo na pag may naglalako sa amin. Lagi ako magpapabili nung bata ako nito. Pag may nagtitinda. Grabe ang ingay talaga ng aso sa amin. Nakikipag sa bayan pa yung aso sa kapitbahay namin. Ingay ng aso guys. Pasensya na kayo guys sa kahol ng aso. Pizza pie, popcorn, ice scramble, chocolate donuts, ice pop, hindi. Banana cue, empanada pie, cookies, banana cue, dumpling, ice wrap, on ice cream, ice crumble, almost cue, egg pie, ice wrap, hindi po. I need somebody to Ayan, stop na muna tayo guys.
Punta na muna tayo sa nakapin, guys. Stop na muna tayo. Malapit na mag-start. Stop na muna po. Punta muna tayo sa nakapin, sa nakapin. Malapit na. Stop na muna, guys. Stop na muna. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Stop muna, stop. Punta muna tayo sa nakapin. Mag-start na po yung premiere. Stop muna. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Punta muna sa nakapin. Sa nakapin muna tayo, guys. Mag-start na po. Ayan, sa nakapin muna tayo, sa nakapin. Ayan, stop muna, stop. Ayan. Punta muna tayo sa nakapin, guys. Guys, sa nakapin muna tayo, sa nakapin. Ayan. Punta muna tayo sa nakapin po. Ano po yan? 8:30 po yan, 8:30. Ano na lang, 4 minutes na lang mag-start na. In 4 minutes, mag-start na po, guys. 3 minutes. In 3 minutes, mag-start na. Ayan, 3 minutes, mag-start na po, guys. Punta muna tayo sa nakapin. Sa nakapin. Ayan. Punta muna po tayo sa nakapin, guys. Sa nakapin. Mag-start na po, guys. Malapit na po. Ayan, 100 Gcash po yan, guys, ha? Gcash po yan, 100 Gcash. 2 minutes more, mag-start na po. Ayan, 2 minutes more, mag-start na po. Ayan. Ayan. Malapit na po. Yung mga walang jacket dito. We going international right now. Africa, shots. Turkey, shots. Croatia, Russia, Spain, and Germany. Shots. Czech Republic, shots. Know you love it. Shots. Excuse me. Poland, shots. Ayan, sino pa ba yung susunod? Baba ko muna. Don't know why we try to stay in touch but never do. Guess we gotta keep moving. I know it's hard to Salamat, Ma'am Norminda Abdilion. reach out when we want to. I'm more than innocent right now with all we're going through. I wanna know you again. Just 'cause I'm not in the same place as you don't mean I can't. Ayan, nag-loading na si Maricel Evangelista. Same way you do. So let me be your lifeline. Talk all night.
Shout out. We don't always find the words I know we wanna say. Maybe we're just too stubborn, but I don't know if this world is gonna ever change what we mean to each other. Got lost in these crazy times. So glad I found you safe. More than anything, I that we can't be face to face. I wanna know that you're okay. Just 'cause I'm not in the same place as you don't mean I can't do you that I don't carry the same way you do. Ayan, tapos na yung premiere. Antayin na lang natin kung sino yung nanalo guys ha. Like to be like her, Naku, mukhang may nanalo na. 'cause I would never be alone. May nanalo na. Antayin lang natin guys. Antayin lang natin guys kung sino yung nanalo ha. You just gotta ignite the light and let it shine. Just hold the night like the light. Ayan, antayin lang natin guys. May nanalo na, may nanalo na. Ayan, nasa na yung iba guys? Ayan ang nanalo guys. I see. Sa last chatter po, I see. Lipad Look Ring. Ayan, nandyan ba si Lipad Look Ring? Type present po. Type present, Lipad Look Ring. Ikaw ang nanalo ulit sa 100 Gcash last chatter. Congratulations. Ayan. Nandyan ba si Lipad Look Ring? Wala? Ayan, present. May number ka na dito sa akin. Congratulations sa iyo. 100 Gcash ang napanalunan mo. Ayan. 0975 1429 217. Ayan. Congratulations sa iyo, Lipad Look Ring. Ayan. Kanina 50 Gcash. Tapos ngayon 100. So may pipita last chatter. Okay? Lipad Look Ring. May panalo ka ba kanina sa ano? May panalo ka sa pinuhin nyo kanina? Wala ano? Lipad Look Ring. May panalo ka ba kanina? Wala. Wala kang panalo kanina, no? Sa ano? So, bali, ang panalo mo ngayon, 150 lahat. Ayan. So, ayan, meron pa tayong next na premiere. Ayan. Ilang minuto pa ba yung ano? 9:45. So, may ilang minutes pa tayo. Ayan, may next pin pa tayo, may nakapin tayo, guys. Puntahan nyo muna. Tamsakan nyo na yung yung next pin. Yung nakapin, guys, yung nakapin. Ayan, mayroon pa tayong isang guys, ha? Isang premiere, nakapin. Nandiyan sa nakapin, guys. Ayan, punta na tayo dyan. Ayan. Meron pa tayo, guys, ha? Nakapin, guys, nakapin. Ayan, may nakapin pa tayo, guys, sa nakapin pa po. Ayan, ilang minutes na lang. 5 minutes, mag-start na rin. Ayan. In 5 minutes, mag-start na rin po, guys. Ayan, punta muna tayo sa nakapin. In 5 minutes, mag-start na po.
Punta na tayo guys sa nakapin. Malapit na mag-start po guys. Punta muna tayo sa nakapin. Maluoy, maawa. Ayan, puntahan natin si kapatid na Chubbs, guys. Guys, puntahan naman natin yung nakapin, guys. Please, salamat. Ayan. Guys, punta muna tayo sa nakapin po. Please, support naman natin. Ano din po yan, guys? 100 Gcash din po yan, guys. 3 minutes, mag-start na po, guys. In 3 minutes. In 3 minutes, mag-start na po, guys. In 3 minutes. Punta muna tayo sa nakapin. 100 Gcash din po yan. Maluoy. Sakit na yung ulo ko, guys. Ako, 4 na oras na pala tayo. Ang hirap. Natapos ako ng 3 o'clock. Nakauwi ako dito ng 3:45. Tapos, nag-merienda live ako, guys. Ano tayo kapagpahinga din ako ng maaga. Kasi as in, sobrang pagod talaga ako kasi isipin mo maghapon buong araw ako sa labas. Ang dami kasi ang dami ng pasyente, dami rin nagpapalaboratory kanina. Tapos yung doktor, may pinagalitan pa doon na buntis, manganganak na ng CS. Kasi nandun pa sa, hindi pa ano bang tawag nun? Hindi pa siya kumbaga sa hotel, hindi pa naka-check-in. Kailangan niya ng doon sa ma-admit sa emergency kasi CS siya. Manganganak na. Pumunta pa doon sa clinic. Relax pa si ate yung manganganak. Nakakaawa naman. Galit na galit si Doc kanina. Yung OB-GYN. In 1 minute and 33 seconds, guys, mag-start na po. Ayan, punta muna tayo sa nakapin, guys. Please support naman natin si kapatid na Chubbs. Ayan. Ayan, malapit na mag-start. Tapos na kaagad? Ayan, ang bilis. Tapos na kaagad? Ang iksi naman ng premiere ni Idol J, Tapos na ba? I will begin shortly pala. Will begin shortly na, guys. Malapit na mag-start. Ayan, we'll begin shortly na, guys. Support naman natin, guys, yung kapatid na Chubbs. Ayan. Countdown na, guys. Bakit walang harang ito? Diretso pa agad countdown. Walang harang.
Sa music itong premiere. Wala pa po. Ito ano na nagka-countdown na, nagka-countdown na. Counting na, counting. You're the only one that I want. Think I'm addicted to your light. I swear I'll never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again. It's like a bitter weekend. Every rule that you break, yeah, it's a risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking out, I'm surrounded by your rays. Baby, I can feel your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Bring it all fade away. I can feel your halo. Yeah. Boom, boom, boom. Even brighter than the moon, moon, moon. It's always been inside you, you, you. And now it's time to let it go. 1, 2, 3, let's go. Back your head up in the air. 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 Ilang bote ng alak, pop, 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 pop. Ilang bote ng alak, pop, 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 pop. Ilang bote ng alak, pop, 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 pop. Your body's up, put your hands up, put your hands up. Excuse me. Your body's up.
tapos natin na lang natin kung sino yung ano, kasi send ko na yung mga nanalo kanina. Ayan guys ha, sinesend ko na sa inyo yung mga nanalo ha, yung mga panalo niyo sa GCash. Iniisa-isa ko na. Ayan. Antayin na lang natin guys kung sino yung nanalo ha. Ay, sorry. Ayan, tingnan muna natin kung sino. Ayun, may nanalo na guys. Ayan, may nanalo na ulit, may nanalo na. Dan Premier, okay. Ayan. Sinesend ko lang yung mga panalo nyo. May nanalo na guys sa Premier. Ayan, nasend ko na sa iyo Miss Georgina and Isabel Marie, sinend ko na yung panalo nyo. Ayan, wait lang ha. May nanalo na po ulit sa Premier. Ayan. Jerry Caps. Ayan. Ayan, Jerry Caps. Ikaw ulit ang nanalo sa 100 GCash. Ayan, congratulations sa iyo kapatid. Jerry Caps, ikaw ang nanalo sa 100 GCash. Ayan, may number ka na dito sa akin. Ayan, may number ka na. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. So, guys, wala na po tayong oras. Ayan, dito na po muna magtatapos yung ating palaro guys. So, bali po guys, may continuation. I-continue na lang natin sa susunod na araw, sa ibang araw yung parte ng palaro natin guys. Kasi naka-4 na oras na po ako guys. So, kailangan ko na rin po mag-rest guys kasi pause na rin yung boses ko. Ayan, maraming salamat. Ulitin ko guys ha, bago tayo mag-end, ulitin ko muna yung nanalo. Nasend ko na yung panalo mo sa Pinoy Henyo. Ang unang nanalo sa first game, si Miss Georgina. Nasend ko na yung panalo mo. Pangalawang game, si Isabel Marie. Nasend ko na rin yung premyo. Pangatlo, ang nanalo si Miss Maricel Evangelista. Pang-apat, nasaan na ba yun? Si Miss Maricel pala sa pang-apat. Pang-5, si Rina. Pang-6, si Rina ulit. Pang-7, si Kylie Lospe. Pang-8, si Joycey. And then, sa premier natin guys, sa premier ko, 2 yung nanalo, si Jerry Caps, tsaka si Lipad Lucrin, kay Idol JP. Sino nga yung sinabi ko sa iyo kanina, Idol JP, yung nanalo sa iyo? Sino nga yung nanalo sa iyo, Idol JP? Sino yung nanalo sa iyo, Idol JP? Si Joan Anjo. Ayan. Si Joan Anjo. Okay. Kay Sis Hansi Kitchen, si Lipad Lucring ulit, and then kay Chubbs, si Jerry Caps. Jerry Caps, 2 yung panalo mo sa premier, Jerry Caps. So, congratulations to all of you guys. Thank you so much. And also, kay Idol JP, maraming salamat sa support mo. And then sa lahat, Team Happy, lahat. At sa lahat ng mga kaibigan ko na
pumunta kanina. Thank you so much. Guys, pasensya na kayo guys. Hindi ko na talaga matapos yung palaro natin ngayon guys kasi paus na po ako, wala na akong boses. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ako po ay magpapaalam na muna pansamantala guys. Until next natin guys na palaro. Meron pa naman tayong mga ibang araw. Marami pa tayong araw guys. So, nandito lang naman ako. Sa mga hindi nakapanood ng premiere ko guys, paki-play back na lang po guys sa mga short video namin guys. Paki-play na lang po ng mga short video namin. Kami pong mga nagpi-premiere, mga nagpapalaro po guys. Ayan, maraming salamat. Once again, congratulations sa mga nanalo. Good night. God bless everyone. See you on my next live guys. Thank you so much po guys. Maraming salamat. God bless and good night. Pakiantay na lang guys nang hindi ko pa nasend ng mga prizes. Okay? Thank you guys. God bless.